the press conference of the Department of Health Bicol Center for Health Development this June 4, 2026 at Camarines Norte Provincial Health Office. First and foremost, let me introduce to you our resource speakers for today's event, starting with our OIC Assistant Regional Director, Dr. Ray J. Miliana. Doc. And of course, we have with us our Provincial Health Officer 2 of the Camarines Norte Provincial Health Office, Dr. Arnel E. Francisco. Joining Dr. Arnel's team, we have with us the Health Program Officer 2 of the Camarines Norte PHO, Ms. Donna Colleen Eva. And also, the dentistry from the Camarines Norte PHO, Dr. Armila S. Salazar. And from we also have our resource speaker all the way from the Bicol Medical Center Blood Bank, our Medical Officer 3 and Donor Screening Officer, Dr. Danica Marie S. Maloco. And of course, straight from our Camarines Norte Provincial Hospital, from the Public Health Unit, the head of the Public Health Unit, Dr. Israel H. Zantua. And we also have with us, of course, from our program, from the regional office, our entomologist 3, the National Aedes-borne Viral Disease Prevention and Control Program Coordinator, Mr. John Dominic B. Bolunia. So, to formally open our press conference, let us hear a message from our OIC ARD, Doc Ray. Palakpakan. Low. Oh, okay. So, salamat, Denise. So, sa ato yung MC. Hello. Sa ngalan po ng Kagawaran ng Kalusug. Sa pamumuno po ng aming Regional Director, Dr. Rosa Maria Rimpillo, malugod ko po kayong binabati ng isang malusog at mapagpalang araw. Unang-una po ang aking pagkilala din sa ating mga iginagalang na panauhin kay Ma'am Donna Colleen Nieva, Ma'am, Health Program Officer 2, Camarines Norte Provincial Health Office, kay Dr. Israel Zantua, Doc, Public Health Unit Head, Camarines Norte Provincial Hospital, kay Dr. Danica Marie Maloco, registered nurse pa rin si Ma'am, no? Okay. And Medical Officer 3, Donor Screening Officer ng Bicol Medical Center Blood Bank. Salamat po. Then, ki Dr. Armila S. Salazar, Dentistry, Camarines Norte Provincial Health Office. Ki Sir John Dominic B. Bologna, Registered MedTech, Entomologist 3, National Aedes-borne Viral Disease Prevention and Control Program ng Department of Health, Bicol CHD. Media partners, good morning. Of course, sigit sa lahat, pagbati at pagpapasalamat sa Provincial Health Office headed by Dr. Arnel Francisco, Provincial Health Officer 2, for hosting this press con activity. Sa inyong lahat, ladies and gentlemen, malusog na umaga. Sa pagpasok ng buwan ng Hunyo, higit na pinagtitibay natin ang kamalayan
ng publiko tungkol sa dengue, prostate cancer at blood donation. Hindi lamang para masiguro ang tamang gamutan, bagkos upang mas maiwasan ang sakit. Mahikayat ang maagang pagsusuri at gabayan ang publiko tungo sa mga tamang desisyon para sa kanilang kalusugan. Ayon sa Pag-asa, opisyal nang nagsimula ang panahon ng habagat. Kung kaya posible din ang pagtaas ng kaso ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng dengue. Sa tala ng Philippine Integrated Disease Surveillance and Response, may kabuuhang 568 na kaso ng dengue sa Bicol Region mula January 1 hanggang May 16, 2026. Ito ay katumbas ng 42% na pagbaba mula sa 982 na kaso sa parehong panahon ng nakaraang taon. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagpapalakas ng ating kampanya upang mabawasan o puksain ang dengue. Sa ilalim ng AIDS-borne Viral Disease Prevention and Control Program and pagpapatupad ng Alas 4 kontra mosquito. Ang isa sa mga pangunahing interbensyon ng ahensya upang maiwasan ang paglaganap ng sakit ng dengue. Kaakibat ng kampanyang ito ang paghikayat sa lahat na sundin ang 4S strategy. Search and destroy, hanapin at sirain ang mga lugar na pwedeng pangitlugan ng lamok tulad ng mga naipong tubig. Sa loob, lalong-lalo na po sa loob ng bahay. Kasi kuminsan kakalimutan yung mga lagyan natin ng mga balde, hindi natatakpan. Yung sa ilalim ng refrigerator, sa water dispenser. So dapat araw-araw huhugasan yon. So lalong-lalo na din yung mga sa labas. No? Kasi nag-uulan-ulan na ngayon. Pangalawa po, yung self-protection measure. Gumawa ng pansariling protection tulad ng pagsuot ng mahabang manggas at pantalon at paggamit ng DOH-approved na mosquito repellent, yung mga Olyaset net na pinamimigay sa DepEd, no? And magdamit po ng light-colored dress, mga sinusuot na damit. Bakit po light-colored? Kasi ang dark-colored, nag-attract po yan ng mosquito. Self-protection, seek early consultation. Agad nang mapagtingin sa pinakamalapit na health center o ospital kapag may sintomas na ng dengue gaya ng lagnat, pananakit ng katawan o rashes. Suportahan po ang fogging and spraying. Suportahan ang fogging o misting operation sa inyong komunidad tuwing may banta ng outbreak. Paano natin masabi na may banta? Pag may mga clustering na po sa isang barangay, lalong-lalo na sa isang purok. Ibig sabihin ng clustering, sa isang compound o na merong mga ilang bahay, may ilan ang kaso na magkakatabing bahay. So it is now can be considered as clustering. Sentro din po ng ating talakayan ng National Voluntary Blood Services Program na ibabahagi sa atin ng ating local health partner ng Provincial Health Office ng Camarines Norte. Ito ay alinsunod sa mandato ng Republic Act number 7719 o ang Blood Service Act of 1994 na naglalayong isulong ang voluntaryong pag-donate ng dugo upang mas dumami pa ang supply ng ating mga blood banks at sa gayon ay mas marami pang buhay ang maliligtas. Alam ko last year, Doc, nag-awarding kayo, binigyan ng recognition yung mga municipality and barangay na naka-attain ng 1% of their population, no? na ibigay bilang donasyon ng kanilang mga dugo. No? Upang matiyak ang sapat na supply ng ligtas na dugo, aktibong
isinasagawa ng DOH ang mobile blood donation drive, gayon din ang facility-based collection para sa mga nais na direktang mag-donate sa ating mga itinatalagang blood center. So talagang ina-advocate namin ng Department of Health ang talagang voluntary blood donation. Ano? Sa kasalukuyan, mayroon po tayong dalawang primary DOH designated blood service facility. Ang Bicol Southern Sub-National Reference Laboratory and Blood Center sa Legazpi. Kinocover niya po ang Albay, Sorsogon, Masbate, and Catanduanes. And ang Bicol Medical Center Blood Bank and Transfusion Center naman sa Naga City, which cover Camarines Sur and Camarines Norte. And of course, part ng Masbate yung Burias Island. Malaking tulong din po sa pagsulong ng kampanyang ito ang ating provincial health at provincial DOH offices bilang sila ang isa sa mga pangunahing opisina sa lokal ng pamahalaan na nagsisilbing katuwang ng Department of Health upang idirektang maitupad ang mga programang pangkalusugan ng ating komunidad. Sila rin ang nagiging daan upang mas mabilis na maihatid ang mga impormasyon at serbisyo para sa ligtas at voluntaryong pagpaparami ng supply ng dugo. I would like to acknowledge ang head ng Department of Health Office ng Camarines Norte, si Doktora Mildred Chanes, para makilala po ninyo si Doktora. Bilang bahagi ng pangangalaga ng DOH at ng mga local government units sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, tututukan din po natin ang usapin patungkol sa Prostate Cancer Awareness Program. Ang prostate cancer ay pangatlo sa pinakakaraniwang uri ng cancer at isa sa mga pangunahing sanhi ng cancer-related deaths sa mga kalalakihan. Sa kabila nito, madalas itong ipagsawalang bahala dahil sa takot, hiya, o maling impormasyon. Alinsunod sa mga inisyatiba ng National Integrated Cancer Control Program, isinusulong ng ahensya na mabigyan ang bawat pasyente ng agaran at kaukulang suporta sa tulong ng Cancer Assistance Fund at Cancer and Supportive Palliative Medicine Access Program. Maaaring makapag-avail ang pasyente ng screening, treatment, at palliative care. Ang mga advokasiyang ito ay higit lamang programa ng DOH. Ngunit programa nating lahat po ito. Sa tulong po ng ating local government units, lalong-lalo na ng ating media partners, kayo po, patuloy po nating pagtibayin ang pagpapalaganap ng tama at nakapapanahong impormasyon, pangkalusugan. Maging daan sana ang aktibidad na ito upang higit na mapabuti ang kalusugan at iangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Bicolano. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Diyos mabalos po. Maraming salamat po, ARD Miliana. So let me acknowledge din po from our Provincial Health Office staff din po, ang ating Senior Health Program Officer and also the Head of the Health Promotion Unit, Ms. Sofia Lorna C. Ravago. Ma'am, thank you po. All right, so as our ARD expressed, we sincerely extend our gratitude to the Provincial Health Office of Camarines Norte, headed by Dr. Arnel, for their continued and proactive support to our health programs, especially in this setting. So with that, may we call on Dr. Arnel E. Francisco, the Provincial Health Officer 2 of the Camarines Norte Provincial Health Office, to give his message of support. Uupo rin ako at nakaupo sa Sure po. Good morning sa lahat, especially sa ating mga kaibigang media na dito ngayon. So, madami-dami kayo.
sa kay RD, ARD, good morning. Sa aking mga kasamaan dito sa Provincial Health Office. Hindi ko na, isa-isahin, ang dami nila, Sa ating PIDO, Cam Norte, kay Dr. Janice, good morning. Sa inyo po lahat, sa CHD, good morning po, actually, ito po'y online. Online, But di ako pumayag na maging online po ito, ang ating press conference, Kasi nga, gusto ko makasama kayo, Kasi partner namin kayo doon sa health information papunta sa baba, At kayo yung mayroong kakayanan para kung ano man yung isabi namin mamaya dito, At ano man yung maisagot namin doon sa mga katanungan nyo, ay kayo din naman magpa-facilitate to disseminate doon sa baba, Kaya, thank you so much at pumunta kayo dito ngayon, maraming hindi nakakaalam ng bawat sakit, Kaya napag-isipan ng CHD Region 5 na bumaba dito at ipaalam sa inyo yung mga sakit na yon at paano natin iyon i-manage o i-prevent, At kayo po yun naman po magsasabi doon sa baba, Kasi isa sa mga problema natin, dahil dumadami ang ating pasyente dyan sa loob ng ospital, dahil nga hindi naintindihan doon sa baba kung paano sila mag-seek ng health advice doon sa baba, Na supposed to be dapat, ang sabi nga namin kanina ni ERD, we will strengthen the primary care para lang naman yung mga RHO natin, since nabibigyan naman natin ng augmentation pagdating sa gamot, pagdating sa HRH, sana yung kanilang role dun sa baba ay mapaigting, lalo, para mabigyan ng mga serbisyo yung mga kababayan natin, higit sa lahat yung mga maralitang kababayan natin, Isa pa dyan, gusto po namin ipaalam, since nalaman na nga natin yung sakit, may sakit tayo, mamaya, pag nagtanungan tayo, ay isang importante dyan, sabi ng mga tao sa baba, may sakit na nga kami, saan kami pupunta? At kung saan kami pupunta, iyan ba'y libre? Di ba? Dapat malaman din ng mga kababayan natin sa baba na ang lahat naman ito ay libre. Kaso lang, hindi lang nila alam na iyan pala ay libre. Kaya ako minsan, sabi ko, hindi naman naiyak, pero nalulungkot kasi most ng mga kababayan natin dito sa Cam Norte, may namamatay na hindi natingnan ng doktor, ng pasilidad. Kasi nga, yung literacy sa health, mahina pa talaga. Hindi pa lahat alam kung paano ang proseso. So, yun sana yung isa kong paigtingin pa talaga. Nalaman na, kasi nandito na tayo, ipaalam natin sa kanila. Pero ipaalam rin natin sa kanila yung proseso na makatanggap sila ng libreng serbisyo at may mga libreng gamot. Kasi mayroon na po tayong i-consulta na in-upgrade to yakap, di ba? At mayroon na rin tayong programang gamot programs. So, wala dapat intindihin ang bawat isa dito sa Cam Norte, since may mga programa na intended para sa kanila, So, papalakasin lang natin, katulad itong forum na ito, para maintindihan nila, at papalakasin rin natin yung pagsabi sa kanila na libre po ang pagpapatingin at libre po ang pagbibigay sa kanila ng gamot at laboratory. So, siguro sa itong forum na ito, yung tulong nyo, yung hinihingi namin, para ma-disseminate itong mga information na ito. So, hindi ko napapatagin at para makapag-umpisa na po tayo. Salamat and good morning po. Maraming salamat po, Dr. Arnel Francisco. Now, before we head on to our first topic po, let me acknowledge our media participants, starting with the PIN Information Agency, Camarines Norte. We have with us the Information Center Manager,
Miss Rosalita Manlangit. Ma'am, thank you po for coming. And with ma'am, kasama niya po si Sir Rayjun Villamonte. We also have with us po from the PIO, Mr. John Villacruz, sir. Hello po. From Radyo Bantayog FM, Mr. RG and Miss Cherilyn. Hello po. Good morning po. And from the ABS-CBN News, Mr. Jason Fernando. Sir Jason. We have with us also from BOCM Radio, Miss Agnes Elia. Ma'am, saan po si Marian? From Brigada News FM, Mr. Ronald. Sir Ronald, hello po. From Bicol News, Sir Michael. Hello po, sir. From the Regional Crown Publishing, Miss Carmelita Villafuerte. Good morning po. From MDDC and TV, Sir Rickmar Deligero. Good morning po. From BCN, tama po ba? BCN Bicol, we have Miss Bernice Joyce Asuncion. Tama po ba? Good morning po, ma'am. From PCN Bicol din po, Sir Anthony Macarda. Tama po. Sir Anthony, hello po. And thank you po sa inyong lahat. As we start po for our first discussion on the celebration of the Dengue Awareness Month, please welcome our entomologist 3, the Regional Program Manager of the National Aedes-borne Viral Disease Prevention and Control Program, DOH Bicol CHD, Mr. John Dominic B. Bolunia. Hello po. Good morning everyone. Ako po ulit si John Dominic Bolunia po, entomologist po ng DOH Region 5 po. I will presenting po is about dengue. Ito po yung picture, ito po yung itsura ni Aedes mosquito po. Kasi po marami pong lamok dito sa Cab Norte. Bali po pabalik-balik kami dito ng malaria program. Nagkakanak po kami ng mga surveillance, including po dengue and malaria po. Yes. Si dengue po is a viral disease transmitted through the bite of infected female Aedes mosquito. Tandaan po natin, ang nangagat lang po na lamok is female mosquito po. Kasi po, kailangan niya po ng nutrient ng blood para po mag-produce ng egg or mag-develop ng kanyang egg. Si dengue po is the most important mosquito-borne disease in the Philippines. Dengue can affect people of all ages. Kumbaga po, si dengue, wala po siyang pinipili na edad. And may range from mild illness to severe and life-threatening disease. And nakakamatay po talaga si dengue pag napabayaan po. Si dengue po, meron po siya dalawang vector. Si primary vector po, si Aedes aegypti. And secondary vector po, si Aedes albopictus po. Meron po siyang 4 na distinct type. Kumbaga sa COVID po, meron din po siyang 4 na variant. Ito po si dengue, virus 1, 2, 3, and 4. Okay. Punta po tayo sa dengue vector. Ang vector po ni dengue is mosquito po. Anin po natin yung life cycle niya po. Si Aedes aegypti and Aedes albopictus po, from egg to adult po, meron po siyang 7 days. Pero po, pag medyo mainit po yung panahon, favorable sa kanya, mas napapabilis po ang maturation po ng dengue from eggs. Ito po yung itsura niya po, medyo malabo po. Ayan po yung picture niya. From egg, larvae, pupa to adult.
Ito pong tatlo nito, from egg, larvae to pupa, ito po yung tinatawag nating aquatic phase. Kaya po kung gagawa po tayo ng intervention or vector source reduction, ito po ang pinakamainam na stage para po puksain po si dengue. Kasi po itong stage, nasa tubig lang po siya. Madali po siyang mahanap. Compare po sa adult na lumilipad na po siya. Yan. Yung characteristic po ni Aedes mosquito, yung egg niya po is very hard, mahirap po siya masira, and nag-stick po siya sa walls ng container. At kaya po mag-survive up to 8 months. Tandaan po, kaya niya mag-survive po up to 8 months na dry. Once po natubigan siya ulit, pwede po siya ma-hatch. Para magi po siyang adult mosquito. Yung flight range po niya ni adult mosquito is 50 to 300 meters po. Yung mating niya po, it takes place within 24 hours after emergence po. Kumbaga po, from pupa, yung sa tubig pa po siya, pag nag-emerge po siya into adult, after 24 hours po, naghanap na po siya ng kamate. Ang po, pag nag-mate po siya, hinahabol niya po yung female mosquito. Ito po yung isang characteristic po ni Aedes mosquito. Si Aedes mosquito po, kung sa ang lalaking mosquito is babaero po siya. Compare po sa ibang mosquito, tulad po ng Anopheles, yung meron po dito sa Cam Norte, isa lang po ang kamate niya. Compare po sa Aedes, marami po siyang kamate. Sa lamok po, meron din babaero at saka hindi Yung feeding habit niya po, day biter po si Aedes mosquito, pero po may dalawa siyang peak. 1 to 2 hours after sunrise and 1 to 2 hours before sunset. Takes blood meal every 2 to 3 days. Kailangan niya po kasi ng blood. Tandaan po, yung nangagat lang po mosquito is female mosquito. Kailangan po niya ng blood para po sa development or pag-produce niya po ng egg. Kailangan niya po yung iron doon, nutrient sa blood. Nangagat po siya, indoor and outdoor, ibig sabihin sa loob at labas ng bahay. Can feed on both human and animals. Baka po magtanong, may dengue din po ba sa animals kasi kinakagat niya? Hindi po. Ang dengue po, sa tao lang po siya, yung dengue virus. Oviposition po, ibig sabihin po kung saan po nangingitlog. Tandaan po ito, pag clean, stagnant water on artificial containers, sa po si Aedes aegypti. Pag natural containers naman po, sa po si Aedes albopictus. Para po ma-differentiate po natin, ito po yung itsura niya. Si albopictus po, makita mo po yung upper back niya, o tawag po sa amin sa entom, upper thorax niya po, meron lang po siyang isang line. Compare po sa aegypti, upper thorax niya po, parang isang layer shape, or meron po siyang up to 3 o 4 na guhit. Yan po, para ma-differentiate ninyo po siya. Ito po ginagawa namin sa Entom Lab, nagde-differentiate po kami ng mga ganyan. Yan. Ito naman po yung kitikiti ng Aedes mosquito. Para ma-differentiate po siya from aegypti to albopictus, gumagamit po kami ng microscope. Tinitingnan namin yung part niya, yung comb scale, para ma-differentiate po namin siya from Aedes aegypti to albopictus. Ito po sa baba, sa microscope po to. DOH strategy against dengue, ang study po ng DOH, 4S pa rin po hanggang ngayon. Kasi meron po baga lumabas na 5S. Pero ngayon po is 4S po talaga ang strategy po ng dengue. Isa-isahin ko po, search and destroy mosquito breeding site, self-protection, seek early consultation, support pagging, spraying only in hotspot area. Ito po, pang-apat, support pagging, spraying only in hotspot area. Tandaan po yan. Okay. Isa-isahin po natin yung 4 na strategy. Search and destroy mosquito breeding place. Ito po kanina, na-discuss na rin po ito ni Doc Ray, pero ano pa rin natin? Yung first S po siya, focus on locating and eliminating mosquito breeding sites, prevent Aedes mosquito from multiplying and spreading dengue. Encourage community participation in maintaining a clean environment. Ito po sa search and destroy mosquito breeding site, ito po yung pinakaunang strategy kasi po siya po yung pinaka-importante. Kung dito pa lang po sa number 1, magawa po natin maayos,
Pag nagawa natin na maayos, wala pong vector, wala din pong dengue. Pag wala. Di po. Ano po yung mga common breeding sites? Water storage container without covers, used tires, bottles, and cans, flower bases and plant pots, roof gutter and drainage canal, any container that can hold stagnant water. Recommended action po, inspect homes, schools, and surrounding daily or at least weekly. Empty, scrub, and cover water containers, dispose of unused containers properly, clean gutters and drainage system regularly, support community clean-up drives and environmental sanitation activities. Yung pangalawang S po sa strategy sa 4S is self-protection. Ito po aims to reduce exposure to mosquito bites, help prevent dengue infection, especially in high-risk areas. Recommended self-protection, wear long-sleeve shirts and long pants, apply mosquito repellents approved for use, install window and door screens to keep mosquito out, use insecticide-treated screen. Yung pangatlong S po is encourage, yung seek early consultation, encourage individual in signs and symptoms of dengue to consult a health facility immediately. Early diagnosis and proper management can prevent severe complication and death. Bali po dito sa is importante po yung pag may sintomas na po ng dengue, magpa-consult na po tayo. Kasi po yung Pilipino usually po, bago dinadala sa hospital, siguro sa mga urban place, nagko-consult muna sila o nagpapasantigwar po muna sila. Dadalhin lang po sa hospital pag malala na po yung pasyente. Yung result po ng death review namin na kinakanda ko every year, marami pong cases na namatay na dengue is dinala po sa hospital, severe dengue na po. Mahirap na po siya ma-manage sa mga physician natin pag severe dengue na po ang pasyente. Ito po yung mga common signs and symptoms of dengue: high fever, severe headache, pain behind the eyes. Dito po yung banda, dito sa likod po. Muscle and joint pains, skin rashes, nausea, and vomiting. Yan. Warning signs requiring immediate medical attention. Ito po yung mga warning signs na kailangan na po ng immediate medical attention. Kasi po pag dito naagapan, pwede pong mamatay ang pasyente. Number 1 is severe abdominal pain, persistent vomiting, bleeding from nose or gums, blood in vomit or stool, difficult breathing, extreme weakness or restlessness. Yung pang-apat po na S is support paging, spraying only in hotspot area. Mag-spray lang po tayo sa hotspot areas or pag meron pong outbreak. Involve supporting target paging or spraying activities in areas with increasing dengue cases, conducted only in identified hotspot areas or during outbreak. Helps reduce the population of adult mosquito that may be transmitting dengue. Ito pong support paging, ito po yung kumaga sa apat na S natin, siya na po yung pinakauling barahan natin against dengue po. Effective siya po, pero yung effectivity niya po is maglalas lang po ng up to 2 hours. Kasi po, ang target niya po is yung adult mosquito. Pag nagpag po tayo, after 2 hours lang po yung effectivity niyan para mamatay po yung adult mosquito. Yan. When to conduct paging or spraying. Kasi po yung paging, kumbaga marami na pong nagpapag, pero mali-mali po yung ginagawa. At kung may nag-request po sa RSI na mag-conduct po ng paging, kumbaga ginagawa agad. Ito po yung kung kailan po talaga tayo magkakandak ng paging. When an area is declared a hotspot or with clustering of cases. In presence of outbreak or impending outbreak, the area exceed the vector threshold index. Ito po yung ginagawa namin ng surveillance. Pag yung mga index po ng dengue vector surveillance, nag-exceed po, tulad po ng South Index, Bruto Index, Pupa per Person Index. Pag tumaas po yun,
pwede po tayo mag-conduct ng pagging. Frequency po, kailangan po 4 cycles with 7-day interval in between cycle. Di po pwedeng isa, dalawa o tatlong cycles. Kailangan po 4. Kasi po, nagpaging tayo ngayon, tapos yung mga kitikite, nasa tubig pa. Mamamatay lang po yung adult. Mag-emerge na naman po yung mga kitikite into adult mosquito. Yun, pag di tayo nagpaging, useless po kasi may bago na naman na adult mosquito. At saka nagkakaroon po sila ng insecticide resistant po. Ayun po yung kinakatakutan po natin mangyari na maging resistant po yung mga mosquito sa ating mga insecticides. Yung timing po, favorable during early morning at 6:30 to 8:30 a.m. or late afternoon evening at 4 p.m. to 8 p.m. At consider din po natin yung weather. Pag maulan at saka sobrang init, di rin po advice mag-conduct po ng pagging. Maganda po mag-conduct yung medyo malumlum pa o malimlim pa yung panahon. Dengue situation in Bicol region. A total of 568 dengue cases have been reported to the Philippines Integrated Disease Surveillance or PIDSAR from January 1 to May 16, 2026. Meron po tayong decrease ng 42% compared po sa same period in 2025 with 982 cases. Yung age range po ng nakasakit is from 8 months to 86 years old. Most affected age group is 0 to 5 years old. Males are greatly affected with 332 cases, which is 59%. Case fatality rate niya po is 0.53%. Ito po yung breakdown niya per province from January 1 to May 16. Si Albay po, from last year, meron po tayong 44 case. Ngayon po, 27 case, meron po tayong pagbaba ng 39%. Cam Norte, last year po, meron po tayong 216 cases. Ngayon po, 93, meron po tayong pagbaba ng 57%. Si Cam Sur po, meron po tayong last year ng 348. Ngayon po, 203, meron po tayong pagbaba ng 42%. Catanduanes, last year, meron po tayong 185 cases. Ngayon po, 100, meron po tayong pagbaba ng 46%. Masbate, 88 cases. Compare po ngayon na 76, meron pagbabang 14%. Si Sorsogon po, meron po tayong 96 cases. Compare po ngayon na 64 cases, may pagbaba po ng 33%. Others po, ito po yung mga taga-ibang region na test o na-detect po sa atin. Last year po, meron po tayong 5. Ngayon po, 4, meron pong pagbaba ng 20%. Sa kabuang Bicol po, meron po tayong 982 dengue cases last year. Compare po ngayon na meron tayong 568 cases, meron po tayong overall na pagbaba ng 42%. Yan. Thank you po. Yun lang po. Siguro po yung tanong mabilis later na lang po, no? May tanong. Thank you po. Maraming salamat po, Mr. John Dominic Bolunya. So, from the side of the PHO naman po, let us hear from the Health Program Officer 2, Ms. Donna Colleen G. Nieva, to discuss some updates and reports for the province. Opo. Pagbati po ng isang mapagpala at napakagandang umaga sa ating mga bisita, sa ating ARD, kay ARD Miliena, sa mga taga-DOH, sa ating pong PHO2, kay Dr. Francisco, sa ating pong kasamahan at kapwa resource speaker from BMC, Doktora Maloco, and sa aking si Sir Bologna from Program Manager po ng Dengue
from DOH-CHD Bicol, Dr. Armila Zalazar, Dentistry, Program Manager ng National Voluntary Blood Services Program, and of course, ang Public Health Program Management Unit ng CNPH, Dr. Zantua, at sa inyo pong lahat na mga kasamahan namin sa kapartner namin sa media, magandang umaga po sa inyong lahat. Siyempre po kay Dr. Chanes and Ma'am Sofia, and siyempre kay Ma'am Langit. Good morning po sa inyong lahat. So ako po si Donna Nieva, ako po ang program manager ng dengue dito po sa dengue program dito po sa ating probinsya. So ngayong buwan po, June, sineselebrate natin ang Dengue Awareness Month. Ang ating team po ngayong taon ay ASEAN United, Zero Dengue Deaths, a future we build together by 2030. So, bago ang lahat, bakit po tuwing June natin sineselebrate yung Dengue Awareness Month? Sabi nga kanina ni ARD Miliena, kasi kapag June, start na ng rainy season. Di ba sa Pilipinas, dalawang season natin? Isang dry at isang wet. So kapag rainy or wet season, nagsisimula siya June to November. So yung dry naman, katatapos lang December to May. So bakit kaya po every June ang Dengue Awareness Month? So bakit kailangan natin ng Dengue Prevention Month? Ano ang pinaka-goal natin? So gusto natin, kaya may Dengue Prevention Month, is to raise public awareness about dengue fever and encourage proactive steps in preventing the spread of these mosquito-borne diseases. Actually, hindi lang po dengue ang sakit na dulot ng kagat ng lamok. Napakarami pa pong iba. So, pasadahan lang natin ng kaunti kasi na-discuss na po ito ng ating manager sa DOH-CHD Bicol. So, ang dengue fever po ay isang impeksyon na dala ng mga lamok at dulot ng tinatawag na dengue virus. So, may 4 na uri po ng dengue virus. Yung dengue virus 1, 2, 3, 4. So, ang isang tao, 4 na beses po pwedeng magkasakit ng dengue. Pero, yun po ay pwedeng yung una niyang sakit ay dahil sa dengue virus 1, yung pangalawa dahil sa dengue virus 2, yung pangatlo ay dahil sa dengue virus 3, yung pang-apat ay dahil sa dengue virus 4. So, pag ang isang tao nagkaroon na ng dengue virus 1, immune na siya doon. Pwede magkaroon siya ng dengue, yung another vector naman po yun. So, hanggang 4 na beses siya pwede magkasakit ng dengue. So, ang isang tao kapag nakagat ng lamok na Aedes, siyempre magkakaroon po ito ng infeksyon. At lalabas po ang sintomas 5 to 6 days bago po, matapos po makagat ng lamok. So kung nakagat ka po ay June 4, pwedeng lumabas po ang mga sintomas ay June 9 pa or most probably June 10. So hindi ibig sabihin kapag kinagat ka na ng lamok today, yung sintomas ay today na lalabas. So pwedeng umabot pa ng 5 hanggang 6 na araw bago po lumabas ang mga sintomas. So sabi nga po kanina ng ating program manager, yung mga sintomas po mataas na lagnat na halos umaabot ng 40 degrees Celsius pataas. So matinding sakit ng ulo, sakit sa likod ng mata, matinding sakit ng kasukasuan at kalamnan, pagsusuka at yung tinatawag na pamamantal or rashes. Yung tinatawag naman pong dengue hemorrhagic fever, ito yung medyo malala na kaso. So, kasama na dito ang pagkasira ng mga ugat na daluyan ng dugo, kasama na po ang pagdudugo ng ilong, gilagid at pagkakaroon po ng mga pasa. So, maaari po itong makamatay. Yung tinatawag naman pong dengue shock syndrome, kasama po yung pamamanas, matinding pagdudugo, matinding pagbaba ng presyon, at kadalasang naapektuhan ito ang mga batang nakaranas na nakalipas na dengue.
So, paano po gamutin ang dengue? May gamot po ba dito? Actually po, ang sakit na dengue ay self-limiting. Ibig sabihin, kung ano lang po yung sintomas, yun lang po ang pwede nating gamutin. So dahil isang virus ang dengue, walang binibigay na gamot dito. At kadalasan ito ay gumagaling sa loob ng 2 linggo. So ano bang mga kailangan para mapabilis ang paggaling? So makakatulong po ang magpahinga, uminom ng maraming tubig, uminom ng gamot para bumaba ang lagnat, at huwag gumamit ng aspirin. Bawal na bawal po ang gumamit ng aspirin. Kasi baka mas lalong dumugo yung gilagid pag tayo ay gumamit na. Posibleng maging cause pa ito ng pagdurugo kapag po uminom tayo ng aspirin. So iwasan po natin, ang pinakamagandang paraan para maiwasan po ito ay syempre makaiwas sa dengue. Makaiwas sa lamok sa madaling araw at sa hapon dahil doon kumakagat ang lamok na ito. So sabi nga kanina ni Sir Bologna, mag 4S po tayo. So search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, and say no to indiscriminate fogging. So inisa-isa na po ito kanina ni Sir Bologna. So hindi ko na po ito iisa-isahin pa ulit sa inyo. So dumako naman po tayo sa datos dito sa ating probinsya. So noong 2023, meron lamang po tayong 24 cases ng dengue. So ito yung pinaka-exciting part. So noong 2023, meron po tayong 24 cases. Ang top 1 ay Vinsons. Ang top 2, Labo at Mercedes. At ang top 3, Daet at Kapalonga. Yung Vinsons meron lamang 5. Yung Labo at Mercedes meron lamang tig-4. At yung Basod at Daet meron lamang tig-3. Noong 2024 po, ang 2024 po ay kulay orange. Yung nasa gitna, ay paano ba ito? Paano po? Hindi po yata gumagana. Yung ano ma'am? Yung pointer na red. Parang. So, kung mapapansin nyo po yung bar graph, yung 2024 po, yung sunod na bar, kulay orange. So, noong 2024 po, meron tayong 97 cases ng dengue. So, kung mapapansin niyo po yung bayan ng Daet, yung pangalawang graph po medyo siya yung pinakamataas. Bakit po? Kasi merong 35 cases ng dengue ang bayan ng Daet. So, kung mapapansin nyo po, ito na yung 2024, Daet. Daet yung top 1. Meron po silang 35 cases noong 2024. So yung top 2 naman po, noong 2024, ay Basud. Meron po silang 15 dengue cases. So, ayan po. Yung top 3 po natin, noong 2024 ay Labo. Meron po silang 14 cases. For a total of 97 cases for 2024. So last year, noong 2025 po, last year lang to ang top 1 po ulit ay kulay green na po tayo. Yan, kulay green. Ang top 1 po ulit ay Daet. So ang top 2 ay Paracale, na may 25 cases, at ang top 3 ay Mercedes, na may 23 cases po. So, for a total of 191 cases. Pero ngayong 2026 po, bumaba na tayo ng 51%. So, ngayong 2026, bumaba na tayo ng 51%. So far po,
at sana wag nang dumami at madagdagan pa, yung bayan ng Labo ay may 21 cases. Kulay pula na po tayo. May 21 cases. Yung Daet naman, kasama pa rin siya sa top 2, ay merong 20 cases. At yung Basod, 14 cases. So sa kabuuan, meron po tayong 93 cases from January to May 16, 2026. $191, ma'am. Public health from the provincial local government unit through the provincial health officer and of course through the effort of our provincial health officer too, Dr. Francisco, meron public health actions. So ano ho ang ginagawa namin sa PHO? So meron kaming quarterly consultative meeting with the municipal program coordinators, yung mga coordinator po ng iba't ibang bayan ng munisipyo. Pangalawa po, meron kaming quarterly stakeholders awareness campaign meeting. So last year po, palagi kami nagkakandak ng advocacy sa mga 4Ps leaders. Sinusuyod po namin yan, dumadayo po kami sa iba't ibang munisipyo at iba't ibang barangay. Pangatlo pong aming ginagawa sa Provincial Health Office ay yung mga consultative meeting po for Liga ng mga Barangay President. Ito po, semi-annual naming ginagawa. Minimit namin, nakikipag-ugnayan kami at nakikipag-meeting po kami sa mga barangay president sa ating probinsya. Pang-apat po, namimigay po tayo, nagpo-provide po tayo ng rapid diagnostic test kits for dengue. Provide din po tayo ng spray cans. Nagpo-provide po tayo ng long-lasting insecticide-treated nets. At nagpo-provide din po tayo ng insecticide-treated screen. So yung mga kulambu po niyan, may mga gamot po yan. Kaya po sila tinatawag ng mga treated nets, treated screen. Next po. So bago ko po tapusin yung aking presentation, gusto ko lamang pong i-share itong famous quote ni Helen Keller. So sa mga hindi po nakakakilala kay Helen Keller, si Helen Keller po ay nabulag at nabingi sa edad na 19 months. Siya po ay isang Amerikano, mula sa Alabama. So isa po siyang author, political activist, advocate siya ng disability rights. So since bulag na po siya at bingi na ng 19 months pa lang siya, natuto po siyang mag-spelling gamit ang kanyang mga kamay. Tinuruan siya ni Anne Sullivan nung siya ay 7 taon. So sabi po nabuhay po siya noong 1880, namatay siya noong 1968. So wala na ata siyang kaedad dito. So sabi ni Helen Keller, pinaka-favorite ko po ito. At tugmang-tugma po ito sa ating Dengue Prevention Month. Sabi ni Helen Keller po, alone we can do so little, together we can do so much. So kapag solo-solo lang baga po tayo, limitado yung oras, limitado yung resources, limitado yung mga pwede nating gawin. Pero kung tulong-tulong tayo, mas madaming skills, mas madaming resources, mas madali nating makakamit yung gusto natin. So dito po, sa programa nating dengue, importante na magkaisa tayo. So that we can make a greater impact. Para po, kasi pag mag-work tayo together, tapos may shared goal tayo, mas madali nating makakamit yung zero dengue case sa ating probinsya. So yun lamang po at, may sunod pa ba? So yun lamang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you very much po, Ms. Donna Colleen Nieva, the Health Program Officer 2 of the PHO Camarines Norte. For our next discussion, this is in line with the Prostate Cancer Awareness Month. To
share with us some facts, key facts, and to promote early screening of prostate cancer, we have with us the Public Health Unit Head of the Camarines Norte Provincial Hospital, Dr. Israel H. Zantua. Good morning po sa lahat, to my fellow doctors from different agencies, to our to the DOH personnel and CNPH personnel, and to our dear friends from the media. A pleasant morning po sa lahat. I am Dr. Israel Herrera Zantua, and for today's discussion, or for this morning's discussion, I will be discussing a topic that is not routinely talked about. Ito po ay isang paksa na hindi masyado napag-uusapan, lalo na po ng mga kalalakihan na sana ay napag-uusapan. Kasi dito po sa atin sa Pilipinas and Filipino culture na po talaga, ang mga lalaki po, di ba, bihira po yung mag-open up, bihira po yung magtanong. Kung halimbawa po may mga lalaki na pupunta lamang, pagpalagay natin dyan lamang sa Naga, kahit po naliligaw na siya at nakarating na po siya sa Siquijor, ay hindi po yan magtatanong. Tama po. Opo, ganun po talaga mga kalalakihan. Kaya po ang mga lalaki kasi, hanggat kayang maglakad, hanggat kayang kumain, hanggat nakakahinga ng maayos, hanggat tumatayo si Junjun, hindi po yan magpapatingin sa doktor. Tama po ba? Yes po. So, sa ngayon po, let us talk about this topic freely and openly because the better we know, the better we can protect ourselves and our loved ones. So, ladies and gentlemen, welcome to our Cancer Awareness Month celebration. So why does this matter? So you see here from this slide, makikita nyo po that it is a common cancer. It is one of the most common cancers affecting men worldwide and a leading cause among Filipino men. One of the most common. Kung susuriin po natin sa mga datos at sa ating census, actually po ang prostate cancer is the third most common cancer among Filipino men. Pangatlo po siya. Ano po ang una? Lung cancer. Second is your colorectal cancer. Pangatlo po ang prostate cancer. Now, yung late diagnosis po together with the beatable early, connected po silang pareho. Kasi ho, ang kasing cancer na po ito, many cases are detected too late due to limited awareness and reluctance to seek care. Yan yung sinasabi ko kanina. And number two, beatable early. When caught in the early stages, actually po, unlike other cancers, when you actually diagnose early ang prostate cancer, maganda po ang survival rate ng ganitong klaseng sakit. Thank you. Okay po. Ang daming clicker. Okay, prostate cancer in the Philippines. Based on the 2022 data from GlobeCon, we have 9,700 new cases reported and 4,000 deaths due to prostate cancer. And based on the census din po, 50 years old and above are at risk to having prostate cancer. Ano nga po ba ang significance ng ganitong datos? Nangangahulugan lamang po na kada oras ay merong isang pasyenteng na-diagnose ng prostate cancer sa Pilipinas. Ano nga ba ang prostate to begin with? So, lagi naman natin yan naririnig. Ano ba, Doc, yung prostate? Kasi hindi naman natin siya nakikita. Actually, ang prostate po, maliit lamang siya na organo. Walnut size lang, kumbaga. Sobrang liit niya, na located just below your bladder or yung ating urinary bladder, yung tinatawag natin pantog. And it's actually in front of your rectum. So, it plays a vital role in male reproductive health by producing part of the seminal fluid that nourishes and transports sperm. Seminal fluid po, in layman's term, yung ating similia na tinatawag. So may function po siya kahit ganyan lamang po siya kaliit. Bakit nga ba importante na malaman natin kung posisyon nito? Kasi po, dito lang kagaroon ng mga sintomas. This will explain the symptoms that actually happens kapag nagkakaroon ng prostate problem ang pasyente. So kung makikita nyo po or mapapansin ninyo, karamihan po ng mga pasyente ang irereklamo nila kapag nagkakaroon sila ng prostate problem ay hirap
umihi. Tama ho. Hirap pong umihi. That is due to the location as well. Kung makikita nyo nga ho, it's in front of your bladder. Okay? Nasa may bladder area po siya. So kapag lumalaki ho siya, ang nangyayari ay naiipit po yung daanan ng ihi mula sa pantog palabas. So kapag po naiipit, naiipon ngayon yung ihi sa inyong pantog. Kaya po, nagsasabi ang mga pasyente, Dok, nakakaramdam ako na naihi ako, gusto kong umihi, pero hindi siya lumalabas. O kung lumabas man ang ihi, lalabas po, Dok, pero pasigurado ako parang may naiwan pa sa loob. Isa po yan sa mga sintomas. Ngayon, bakit naman importante na malaman natin na ang iyong prostate ay nasa may rectal area? Mamaya po, madidiscuss po natin yan as we go along. So what is prostate cancer? So prostate cancer develops when cells in the prostate gland multiply uncontrollably. It often grows slowly and may show symptoms in its early stages. So making our routine screening critical for timely detection and successful treatment. Same with other cancer po. Ano po ba ang nagiging sanhi? And rather, ano po ba ang mechanism ng cancer? Ang cancer po kasi mga cells po yan. Nagkakataon lamang na may mga parte or mga cells kasi yung katawan na sumusobra yung dami. Yun yung nagiging cancer. Ganon din po ang prostate cancer. May mga cells po ang inyong prostate na kalaunan, dumarami siya uncontrollably. Sobrang dami, kaya nagiging cancer po siya. And over time, nagkukos po siya ng problema. Ang pangit po sa ganitong klase ng cancer, during the early stages of prostate cancer, wala pong sintomas na nararamdaman ang pasyente. So yung mga sintomas po na sabi natin kanina na hirap umihi, hindi makaihi, minsan kapag yan ay prostate cancer, it's on the late stage na. Kaya ang dami-daming kailangan treatment na gawin. At syempre, pasakit din yun sa pasyente. Risk factors, or sino nga ba yung mga pasyente or mga kalalakihan na at risk of having your prostate cancer? Kung makikita nyo po, may 4 na kategorya yung mga risk factors natin. Una po, increasing age. Pagtanda. Kasi ho, base sa pag-aaral, kapag pumapalo na ang kalalakihan ng 50 years old, nagsisimula na pong lumalaki ang prostate. Number 2, family history. Same with other cancers po, genetic. So kung halimbawa po, nasa genes mo na meron kang pamilya or kamag-anak, tatay, mga tiyuhin, mga kapinsan ng lalaki na nagkaroon ng prostate cancer, may chance na tumataas ang iyong risk na magkaroon naman ng prostate cancer. Number 3 and number 4 are obesity and inactivity and poor diet. Obesity, of course, ibig sabihin lamang po yung mga obese patient natin. Bakit nga ba magkukos siya? Kasi po kapag obese ang isang pasyente, nagkakaroon ng metabolic problem na yan. So nagkakaroon ng mga hormonal changes. So yung mga hormonal changes, nagkukos po siya ng minsang pagdami, abnormal na pagdami ng mga cells sa katawan. Nagre-regenerate ng sobrang dami, kaya nagiging cause siya ng cancer. Number 2, inactivity and poor diet. Kasi po, ganun din po, related din siya sa obesity. Kapag hindi ka masyado nag-ehersisyo, pangit ang iyong sustansya sa katawan, yung cells mo nagkakaproblema to the point na masyado siyang dumadami or nagkakaroon ng wear and tear ang mga cells. Bakit po importante na sinabi ko kanina na may 4 na kategorya ang risk factors ng prostate cancer? Kung makikita nyo po, 50-50 ang ating risk factors. Ibig sabihin, 50% ng risk factors ay hindi natin kayang kontrolin. Di ho ba? Increasing age, lahat po tayo tatanda. Kahit po anong botox ang gawin natin, at the end of the day, dadagdag at dadagdag ang edad natin. So yung mga cells natin, magbabago at magbabago talaga as we age. Hindi po natin nakokontrol. Number 2, family history. Kahit po itakwil nyo yung pamilya nyo, kung yan na po ang inyong genetic makeup, wala na po tayo. Yun na po talaga yun, di ho ba? And lastly, obesity and inactivity and poor diet. Ito po yung importante sa 50%. Because these are the risk factors that are modifiable or nakokontrol natin. Nasa sa atin na po kung gusto natin maging obese, nasa sa atin na po kung gusto natin wag mag-ehersisyo at hindi kumain ng maayos. So kung halimbawa po, wala ka naman sa history ng pamilya mo na yung mga tsuhin mo, tatay, mga kapatid na lalaki, or mga kapinsan ng lalaki na nagkaroon ng prostate cancer, bumababa yung iyong risk for having prostate cancer. So meron ka na lamang 2 actually, na kayang kontrolin. So ito na po yung mga signs and symptoms to watch out for. Number 1 will be your urinary changes. Bukod po dun sa hirap pag-ihi, actually, one of the symptoms din, pwede rin namang ihi ka ng ihi uncontrollably. Number 2, may dugo. May dugo po sa ihi, may dugo sa iyong similya.
Number 4, persistent pain. Saan po sumasakit? Usually balakang, sa may pantog. Yan po yung mga area na madalas sumasakit kapag prostate ang nagkakaproblema. Now, bakit po importante na malaman natin itong mga sintomas? Kung mapapansin nyo po, itong mga sintomas na to, hindi po ito nangangahulugan na kapag meron ka ng ganitong sintomas, ay meron ka ng problema sa prostate. Generalize po ang mga sintomas na ito. Kaya nga po paulit-ulit kami, early detection is one way of protecting ourselves from this kind of disease. Kasi po, magpatingin tayo kapag may ganitong sintomas kasi maaaring hindi naman prostate yung problema, maaaring ibang problema naman siya. So, paano nga ba natin screen or malalaman kung meron tayong prostate problem? Meron po tayong dalawang tests for prostate. Number 2, yung PSA blood test na tinatawag. And number 3 is your digital rectal exam or your DRE na kung tawagin. PSA blood test or your prostate-specific antigen blood, from the word itself po, blood ang kinukuha. So yan po yung mga, kung nakapakuha na kayo sa medtech ng dugo, ganyan lamang po ang procedure. Kukunan lamang po kayo ng dugo at i-measure po sa inyong dugo yung level ng inyong prostate-specific antigen. Ito po ay isang klase ng protein sa katawan na tumataas ang level sa inyong dugo kapag halimbawang nagkakaproblema ang inyong prostate. Ngayon, Doc, nagpa-test po ako for PSA. Tapos yung resulta po ay mataas. Nangangahulugan po ba na meron na akong prostate cancer or may cancer na ako? Hindi po siya 100% guarantee na meron kang cancer. Ang ibig sabihin lamang po, kapag mataas ang inyong prostate-specific antigen, ay meron kang problema sa prostate. Kasi ang prostate, hindi lamang po prostate cancer ang sakit. Hindi lamang po ang prostate cancer ang problema ng prostate. Actually, ito yung third most common lang. Ang unang pinaka-problema po sa prostate na common ay prostatitis or yung simpleng pamamaga ng prostate, possibly due to an infection and whatnot. Number 2, yung po yung common sa matatanda. Kung may mga lolo po kayo na nagka-prostate problem, yung sinasabi nilang, Doc, lumalaki yung prostate daw po ng lolo ko. Yun po yung pangalawa sa most common. Ang tawag po namin doon ay BPH or benign prostatic hyperplasia. Ito po ay benign. Ibig sabihin, hindi po siya cancerous. Lumalaki lamang inyong prostate. Same goes din po, may mga cells kasi na dumadami pero hindi po siya cancerous. And lastly nga po is yung prostate cancer. Kaya po kapag mataas po ang PSA ng isang pasyente, nag-undergo po siya ng different diagnostic exam para malaman kung ano talaga yung sanhi, bakit nagkakaproblema yung prostate. Sino po ang familiar sa digital rectal exam? Sa mga lalaki po ba dito, naka-experience na po kayo ng digital rectal exam? Okay. From the word itself po, rectal, tinutusok po talaga yung puwet. Okay? Daliri po ng doktor, tutusok sa ilalim ng inyong puwetan. Bakit ito sinasabi kanina? Pinagsimulan natin kanina na ang posisyon po ng inyong prostate ay nasa harapan lamang ng inyong rectal area or rectum. Kaya po, doon talaga kakapa ang doktor. Doc, bakit digital? Hindi po kami magpapasok ng cellphone po sa puwet or smart TV. Pero kung kasya po doon, edi congratulations. Apakagaling. Digital po kasi po, ang digital po, it came from the Greek word digitus, meaning fingers. Digits po. Ibig sabihin ng digits sa amin sa science is fingers. Kaya nga po, di ba, kung maalala niyo po, pag mga numbers, tinatawag natin digits, tama po? Bakit? Kasi po, during the late Hippocratic era, ang way ng pagbibilang by number ay by fingers. Kaya nagkaroon din po tayo ng term na digits for numbers. Tare, daming alam. So, myth versus facts. Number 1, no symptoms means no cancer. Sabi ko nga po, during the early stages, wala po talagang sintomas ang cancer. Actually, most of the cancers naman ganun talaga. May mga cancer talaga na halimbawang malala na, dun lang nagkakaroon, or mataas na yung stage, saka lang nagkakaroon ng sintomas. Also, prostate cancer is always fatal. It's not always fatal. Kaya nga early diagnosis yung kailangan natin. Kasi maganda po ang survival rate ng prostate cancer kapag nadadiagnose early. Ang fact lang po is that early prostate cancer often has no symptoms at all. This is precisely why regular screening is so important. And when detected early, many cases are successfully treated. So, can prostate cancer be protected? While walang specific method or gamot para masabi na protektahan tayo sa ganitong uri ng cancer, sabi ko nga ho, may dalawang risk factors na pwede natin makontrol.
for us to be prevented from this disease. Una po, you can maintain a healthy weight. So, let's try to avoid being obese. Number 2, exercise regularly, eat a balanced diet, avoid smoking, and get check-ups. Kung mapapansin nyo po, ito yung mga risk factors na kaya po siya nagiging risk factors kasi nga ho, nagkakaroon ka ng metabolic problem kapag nagkakaroon ka ng mga ganitong problema. So, yung mga metabolic problem, nagkakaroon yun ng different hormonal changes sa'yo na nagkukos ng pagdami ng cancer cells mo sa katawan. Remember that early detection actually saves lives. Tandaan nyo po, although this is common lang sa mga not common, this is exclusive for males, kasi lalaki lang naman po ang may prostate. You have to remember, yan yung mga pamilya o yung mga tao nakapaligid sa pasyenteng may prostate problem, apektado rin somehow. For example po, kanina nga po nasabi, kapag nagkaroon ka ng problema sa prostate, maaari magka-problema ka rin sa iyong kakayanan para makabuo ng bata. Bakit ho? Kasi po, yung prostate po, nagsisecrete po yan ng mga different chemical na kung saan pinapaganda niya yung similya ng isang lalaki. Bakit kailangan maganda ang similya ng lalaki? Ang dami ko inisip na hindi pwede. Pero bakit maganda ang similya ng lalaki? Kailangan po kasi siya para sa survival niya kapag halimbawa magkakaroon na po ng fertilization. Para healthy po ang inyong sperm. So, what's our call to action? Actually, ang mga CPG guidelines, wala naman po nagsasabi na kailangan pumunta sa mga barangay, lahat po ng 50 anyos pataas, pumunta dito at i-screen natin for prostate problem. Wala pong ganun tayo ngayon kasi kahit sa buong mundo, hindi naman po yun ginagawa. Kaya po, early detection, know your risk. So, kung ikaw mismo ang pasyente at alam mo sa sarili mo na meron ka mang kamag-anak, kapamilya na nagkaroon ng prostate cancer, at saka, yun nga, yung mga nabanggit na risk factors, magpa-check po when you reach the age of 50. Actually, kung meron ka pong kamag-anak, direct relatives na lalaki na nagkaroon, we highly suggest at the age of 45, magpa-screen ka na rin. So, recognize the warning signs. Yun nga po, yung mga sintomas na nasabi kanina. Start your conversation. Dapat po na pag-uusapan yung mga ganito para hindi po rin po nahihiya magpakonsulta ang mga lalaki. Kasi syempre, yun nga po, kagaya ngayon, na pag-usapan natin, Dok, ayoko pong magpatingin kasi susundutin yung puwet. Anong problemang sundutin yung puwet? Bakit nga po, hindi naman lamang po yun ang ating test. Ang ginagawa naman pong test sa ngayon talaga, ang common ang ginagawa ay sa dugo. Sabi nga po ni Doc Francisco kanina, kailangan malaman din ng mga tao dito sa Camarines Norte na may mga test na available sa atin na hindi naman kailangang bayaran. So may mga test na po like PSA, pwede po natin yung ilapit sa different agencies para makuha natin ng libre. Not only that, after which, kung kailangan pa mga other diagnostic tests, dahil nakita na meron nagkakaproblema ang prostate, may mga test pa rin naman po tayo in imaging studies na libre dito sa provincial. And of course, schedule a screening. Bukas po ang ating OPD para sa mga ganitong klase ng sakit or ganitong mga concerns. Also, pwede rin naman po kayo magpatingin din sa inyong mga RHUs. Hindi naman kasi kailangan na espesyalista agad yung titingin. Pwede po kayo magpatingin sa inyong mga health centers para po maabisuhan kayo ng mga next step na gagawin. So the greatest act of courage a man can take is asking for help, and the greatest gift he can give his family is being here tomorrow. Kasi nga po, kapag na-diagnose natin na late stage na ang ating prostate cancer, may hirapan na po tayong habulin yung sakit. So, I think I've mentioned everything and covered everything with regards to this. Ulitin ko lamang po, during this Prostate Cancer Awareness Month, hindi lamang po prostate cancer ang problema ng prostate. Meron pa po tayong dalawang problema, prostatitis at benign prostatic hyperplasia o yung paglaki ng prostate. Lahat po ito nagkakaroon ng problema sa kabuuang pangkalusugan ng isang lalaki. So, mainam po na hindi lamang prostate ang ipangpagtuunan natin ng pansin when it comes to prostate. Magpa-check pa rin ho. Kasi po yung mga test naman, generalized test na siya for prostate. So, makikita lang naman natin doon kung may problema ang inyong prostate. So, I think questions ay later pa po. So, with that, maraming salamat po. Thank you very much po, Dr. Israel H. Zantua, Public Health Unit Head of the Camarines Norte Provincial Hospital, for that very comprehensive discussion. Our next discussor po will also tackle the blood donation process
And of course, the must-knows on the importance of donating blood. So, let us all welcome the Medical Officer 3 and the Donor Screening Officer of the Bicol Medical Center Blood Bank, Dr. Danica Marie S. Maloco. So good morning everyone. I am Danica Marie S. Maloco. I am a Medical Officer 3 and a Donor Screening Officer from Bicol Medical Center Blood Bank Services. Today, I will discuss about World Blood Donor Day. So, according sa World Health Organization, ang theme daw po ngayong 2026 is One Drop of Humanity, Give Blood, Save Lives. So, this World Blood Donor Day is yearly celebrated on June 14. It emphasizes that every voluntary non-remunerated blood donation is an act of compassion and solidarity and shared responsibility that helps patients in emergencies, surgeries, childbirth, cancer treatment, and other critical conditions. Despite these advances in blood safety and transfusion medicine, many countries still face blood shortages, making regular voluntary blood donation essential to ensuring safe and equitable access to life-saving products for all. So dito lang po sa Pilipinas, ang supply po natin ng dugo, sobrang konti pa rin, no? Kasi yung voluntary blood donation po, hirap pa rin po tayo makakuha ng mga voluntary donors na mag-participate sa blood donation drives. So, in line with these objectives po ng World Health Organization, ang Bicol Medical Center po may services na advocacy, promotion of voluntary non-remunerated blood donation and healthy lifestyle, recruitment and retention and care of voluntary blood donors, and then collection of blood po, hospital-based and mobile, yung outside the hospital po from qualified voluntary blood donors. Tapos additional services po offered by Bicol Medical Center, Blood Bank at Transfusion Services are to conduct health education and counseling, testing of units for blood for TTIs, which means yung transfusion transmissible infections. So, ang example po niyan is Hepa B, Hepa C, HIV, syphilis, and malaria. Another service offered by Bicol Medical Center, processing and provision of blood components, storage and issuance, transport, and distribution of units of whole blood and or blood products to hospitals and other health facilities. So, ang process po ng blood donation, next po. So, ang process po ng blood donation is first screening and then the donation proper and then recovery. So, during the screening po, there is a thorough but quick health check and confidential interview with medical professionals to ensure you are entirely fit to donate. So, specifically, ang first na gagawin po dyan is iti-take yung vital signs nyo, iti-take yung personal information nyo to make sure that we verify the identity of the person donating blood. Just in case lang po na magkaroon ng problema ang dugo, we can identify kung sino man tong and then we can recall them for counseling. And then, next step po yung confidential interview that is done by doctors like me who screen the donors to make sure that everything is fine with the donor. Tapos po, then we also include counseling to make sure that the donors are well informed of the blood donation process. Tapos,
And then the next step po is yung donation process na wherein the actual extraction is conducted using sterile single-use equipment. This process is safe and typically takes only 10 to 15 minutes. And then last part is recovery. We have a recovery area wherein they will rest and rehydrate with provided refreshments, and then your body naturally replenishes the lost fluid volume within 24 hours. So, dito po sa Bicol, next po. So, dito po sa Bicol, ang World Blood Donor Day po ay magaganap sa Naga City po on June 14, that is a Sunday, and from 8 a.m. to 5 p.m. sa third floor po ng Pagcor Building sa Balatas Development Complex, Naga City. And if may gusto pong mag-donate sa World Blood Donor Day, kahit po taga saang lugar, kahit hindi within Naga City, pwede po kayong mag-donate sa June 14 to participate in the biggest World Blood Donor Day this year. Yan po. Thank you. Maraming salamat po, Dr. Danica Marie S. Maloco, Medical Officer 3 and Donor Screening Officer of BMC Blood Bank. So for our last discussion po, also in line with the World Blood Donor Day, let us hear the side of the Camarines Norte PHO from our dentistry, Dr. Armila S. Salazar. To the head of the DOH Bicol CHD, Dr. Ray Miliana, at sa grupo po na from CHD Bicol, to Dr. Mildred Tianes, our PIDOHO, sa akin pong mga kasamahan sa Provincial Health Office, headed by Dr. Arnold Francisco, and sa mga nandirito po na mga kasamahan natin sa media, magandang umaga po sa inyong lahat. So, magpapakilala po muna ako ulit. Ako si Dr. Armila Salazar. Dentistry po ako. Ako ang Provincial Supervising Dentist and Provincial Blood Program Coordinator. So, pakilala ko muna po ang National Voluntary Blood Services Program. So ito po ay mandated ng Republic Act 7719, which is also known as the National Blood Services Act of 1994. It promotes voluntary blood donation to provide sufficient supply of blood and to regulate blood banks. So this act aims to inculcate public awareness that blood donation is a humanitarian act. So meaning po, it exhibits altruism and kindness. So ito po ay unselfish donation. Mapagkawang gawa po ang pagbibigay natin ng dugo, at ito po ay isang act of heroism in which unpaid donors are considered silent heroes who maintain safe, adequate, and blood supplies. So, ito po ay mandated to plan and implement by the Department of Health in cooperation with the Philippine National Red Cross, with the PBCC or the Philippine Blood Coordinating Council, and other government agencies and government organizations. So kasama po tayo doon. So ano po ba ang core mission ng National Voluntary Blood Services Program? So for the blood safety, ensuring the donated blood is screened and free from transmission at transfusion-transmissible infection. So ito po ay masusing ini-screen bago po ito ibinibigay sa mga pasyente. So nakasiguro po tayo na ito ay safe na natatanggap ng ating mga pasyente, ang bawat dugo po na ibinibigay natin. So yung blood adequacy naman, maintaining sufficient, accessible, and equitable supply of blood ready for transfusion. So ito po ay nagagawa natin sa pamamagitan ng pagkakandak ng mobile blood donation buong taon. So yun po yung mga ginagawa natin sa mga munisipyo na mga MBDs. So for the rational blood use, ensuring blood and blood components are utilized efficiently and properly. So ang blood, marami pong klase kasi ang blood components. So ito po ay sinisiguro na ang bawat component na ginagamit ay tama sa pangangailangan ng bawat pasyente.
And for the efficiency of blood, sorry. Ayan. And for the efficiency of blood service, optimizing the supply chain, ensuring safe collection, reducing wastage, and minimizing unnecessary transfusion. Ibig sabihin, sinisiguro po natin from collection up to transfusion ay maayos po ang nagiging proseso. So, ito po yung accomplishment ng province for 2025. So makikita niyo po yung highlighted na yellow, yung mga municipalities po na naka-achieve ng 1%. Ano po? So, ang ating province ay may 12 munisipyo, ngayon with a total population of 653,324 with 1% target of 6,533. So, yung 1% po ay baseline lamang ng target. So, pwede po tayong mag-exceed dyan. Kung makaka-collect po tayo ng 2%, mas maganda. So, ang total collection po last year ay 6,843 and that is 104.7% of the target. So, ito po yung donation rate. Ito po yung trend ng accomplishment natin from 2021 to 2025. So, makikita po natin yung significant increase doon sa accomplishment ng province from 2021 up to 2025. So, ibig sabihin po, may magandang improvement ang programa from the year 21 up to last year. Ba't nag-black? Okay. So these are the best practices po kung bakit tayo nagkakaroon ng magandang pagbabago sa ating programa. So yung good partnership natin with the Lead Blood Service Facility in Bicol Region, the Bicol Medical Center, Bicol Transfusion Science Center. So meron po tayong magandang partnership sa atin pong partner institution. And of course, yung supportive local chief executive. So sa bawat munisipyo po, meron tayong suporta na nakukuha sa ating mga LCE. So ang mga aktibidad po ng mobile blood donation ay may pondo sa bawat munisipyo. And active participation of municipal health officer and rural health physician during the conduct of mobile blood donation activities. So makikita po natin ang partisipasyon ng mga doktor natin sa bawat mobile blood donation activities na ginagawa natin sa bawat munisipyo. And of course, yung efficient blood program coordinators at the municipal and barangay level. So sila po ay aktibong nagtatrabaho para po magkaroon tayo ng magandang koleksyon sa ating probinsya. And of course, active participation of other stakeholders to conduct mobile blood donation activities. Yan po ay ang mga mobile blood donations na kino-coordinate po sa atin ng iba't ibang ahensya at mga organisasyon na nakikipagtulungan po para tayo magkaroon ng magandang koleksyon. So, syempre, along the way, meron po tayong challenges. So, sa ibang munisipyo po, may mga insufficient fund din sa ibang municipalities to support the needs of the program. And of course, meron din pong kakulangan sa training ng mga bagong personnel, like on donor screening and donor recruitment. So yung mga bagong personnel po, kailangan nating i-train to capacitate them about the screening and recruitment. And also needs improvement on donor recruitment sa ibang munisipyo. Doon po sa mga hindi pa nakakaabot ng target, kailangan pa nilang pagsikapan ang pagre-recruit po sa mga bara-barangay. And of course, meron pa po tayong 5 munisipyo na hindi pa nakakaabot sa target. So yung napakita ko po kanina sa provincial accomplishment. And for the ways forward, kailangan po natin ng capacity building sa mga bago nating personnel and of course to mobilize the health personnel up to the barangay level in terms of donor recruitment. And all municipalities should attain 1% target kasi as of last year, 7 pa lang po yung nakaka 1% sa ating mga munisipyo. And of course, this coming June 24, magkakaroon po tayo ng Program Implementation Review and Recognition of Achievements. Kagaya po last year, yun po yung ginawa natin to appreciate the efforts ng ating pong mga implementers sa baba.
Ito po yun. Namigay tayo ng mga cash incentives sa 4 na munisipyo na naka-achieve po ng 1%. Yan po yung Municipality of Labo, Basod, Mercedes, and San Vicente. So naka-receive po sila ng cash incentives intended for utilization sa program. So meron pong assistance na nanggaling sa province para po pang ano nila sa program, pang gastos ba? Ito po yung documentation sa last year. Ayan. So, ito po yung MBD collection as of May 2026. So, naka 52% na po tayo as of May. So, nangangalahatian na po tayo sa target. So, hopefully, mas mataas pa po ang makuha natin by the end of the year. Kasi ngayong May ay naka 52% na po tayo. Ito po yung upcoming activities ng province. So yung nabanggit ko kanina, yung Program Implementation Review and Awarding will be on June 24. And quarterly program reviews, reorganization of local blood council, and regular mobile blood donation activities. So ito po yung list of scheduled mobile blood donation activities from June to December this year. So nakaplat na po yan. Last year pa, nakaschedule na po yan. Nagkakaroon lang po yan ng changes pag nagkaroon tayo ng bagyo or mga unexpected circumstances na hindi may iwasan. So yan, ito po August, September, October, November, and December. So yun lang po. Thank you. Thank you very much po, Dr. Armila Salazar, Dentistry from the Camarines Norte Provincial Health Office. Maraming salamat po sa lahat ng ating resource speakers. So now, we will move on to our question and answer. So, before we start lang po, strict reminder, we will only entertain questions related to the 3 topics discussed. Kindly approach the Communications Management Unit po. Meron din po tayong Media GC. Kung wala pa po kayo, just approach us po para dun na lang po natin i-entertain yung other questions. So let us start na po. Do we have questions na po from our media? Good morning po sa lahat, to our friends from the DOH and the hardworking personnel of PHO. Question for sa dengue. Ang DOH po has recently validated 10 local plants as medicines. Sa dengue po ba, although I have heard from previous years na may mga medicinal plants na pwedeng magamit. Pero, syempre, kayo pa rin yung authority when it comes to that. Sa dengue po, meron po ba tayong mga halaman that the community, especially yung ayaw naman na bumili halimbawa, or walang pang hospital halimbawa, na we can say that they can use para po against sa dengue? That they could find in their backyard or kung saan? Po. Good morning po. Maganda pong question yon. As of now po, wala pa pong recommend po ang DOH na herbal medicine for dengue po. Sabi nga sa for strategy po, pag may sintomas po ng dengue, magpakonsulta po tayo sa doktor or sa health center po. And si doktor po mag-assess and magmamayos po ng patient. Thank you po. Opo, so the best thing to do is still pa-check up sa doktor po. Yes. Okay, so that one is clarified. Sa sa prostate cancer, kay Doc, napakarami po namin as a resource speaker po kanina. Sa prostate po, since most of us
at least I think most of us are approaching the age. Kasi nasa 40s na rin, especially po si Mr. Ronald Molina, si Mr. Jason San Fernando. Malalapit na po yan. Pero, Doc, yung sexual proclivity ng isang lalaki, does it directly affect yung chance na magkaroon siya ng prostate cancer? Let's say, for instance, active ka sexually in your 40s or even in your 50s, makaka-apekto po ba yun sa chance na magkaroon ng prostate cancer? Currently, sir, wala pang study that can actually correlate yung sexual activity when it comes to prostate cancer. Kasi right now, ang mga studies lang po lang nagsasabi na as we age, yung mga kalalakihan po talaga nagkakaroon ng problem yung prostate. So, yung mga cells in the prostate po, dumadami siya uncontrollably. Kaya minsan nagkukos siya ng paglaki ng prostate. Pero wala pa pong correlation with regards sa sexual activity and for you developing prostate cancer. Thank you po, Doc. So we have the next po. So, good morning po. From Radyo Bantayog FM po. Yung question ko po is para sa dengue po. May sapat po bang sa pagtaas yung posible pong pagtaas ng kaso ng dengue, may sapat po bang kapasidad ang hospital or rural health dito sa lalawigan po natin? I think this can be answered po by our PHO. Yes po, Doc. Yes po. Ang ating mga RHS naman ay prepared for that. Marami naman silang mga supply doon, mga testing kits. Kung maubusan doon, i-refer nila dito sa mga hospital namin. At dito naman, yung mga supply natin dito, marami. At yung management, if ever na kailangan i-admit sila, ay prepared naman itong hospital. Actually, kapag maraming cases, naglalagay kami ng fast line dito. So, para lang ma-accommodate natin yung mga dengue patient natin. Thank you po, Doc. May follow-up po si ma'am. So, do we have any more po? Yes po, from PIA po. Follow-up din po sa dengue. Talagang ang dengue po, since nagkasakit nga rin yung anak ko, 4 years old siya that time, talagang muntik mamatay. Kasi platelet niya nag-30, 35, something like that. Nagkataon naman yung asawa ko ay parehas niya na so naanuhan ng dugo yan. So related to that, gaano kahanda nga itong ating blood dito na sa panahon na ganito talagang ang nagiging solusyon ultimate is blood transfusion po, di ba? Hindi naman siya talaga kailangan ng although may nilalagay din na gamot doon sa blood, mas yung dugo po talaga yung kakailanganin, lalo na sa mga severe na sinasabi nga kanina. Yung severe ay napakahirap ng kumbaga maayos pa, not unless talaga malakas yung immune system ng pasyente. So yun po yung capacity ng ating probinsya o ng ating mga RHUs na matugunan po itong pangangailangan nito given na although tumaas-taas naman na yung ating blood donation program, so mas paano pa natin itong mas mapapaigting po. Ma'am, lagi naman pong meron tayong stock sa blood bank. So, ang pinakamagandang gawin pa rin doon sa mga dengue cases, siguro yung early detection po, para hindi na tayo mauwi for blood transfusion. Kasi yung dugo naman po is readily available naman po. Thank you po. May i-add po si Doc Danica. Yes. Ayun po, kailangan po ng early detection kasi usually severe cases na po ito ng dengue pag nangangailangan na ng transfusion. Ang first line of treatment po ng dengue is fluid resuscitation pa rin po. So more on fluids pa din po siya
wala rin po siyang gamot, no, as said by our other resource speakers. So yun po, last resort na po yung blood transfusion na. Pero yung blood supply naman po is readily available naman nga po lagi. Lalo na po dito sa Cam Norte na may pinakamaraming blood collection po compared sa Cam Sur based on zonal area po. Thank you. Sige po, Doc. Siguro may dagdag ako, no? Nasabi nga ni na doktora na ang best ay yung early detection. However, may however ako. Ang pinaka-importante na solusyon, na intervention, yung prevention, yung 4S po. Para maalis natin yung mga mosquito na carrier ng dengue. So, yung search and destroy, yung nasabi yung self-protection, seek early consultation, yung nasabi nila, and kung may threat ng outbreak, may clustering, of course, makontrol ka agad through fogging and spraying. Pero yung fogging spraying dapat sa PHO kasi highly technical yan. Hindi lang mag-spray basta-basta. So, yan po ang huwag kakaligtaan. Yan po ang gusto kong emphasize. Po. Salamat po, Doc. Magandang umaga po ulit. Carmelita Villafuerte from Regional Crown Publishing. Ang question ko po ay kay Doc Israel Santua. So, totoo po yun, maraming mga kalalakihan talaga na pagdating ng 50 years old, nag-worry na sila, meron ba akong problema sa prostate? Hindi nila alam na, basta laging isip nila prostate cancer. Pero ang tanong ko po dito, Doc, is, kasi may lumalabas ngayon na pwede na magpa-laboratory sila or magpa-PSA ng libre. At kung saan po ba ito? At lalong higit kung yung RHU po ba, may kapasidad sila na gumawa nito? Or saan po sila pinakamalapit na pumunta? Kasi totoo po na marami ako nakakausap, kahit na ako din po ay isang nurse, and marami kami nakakausap na yung mga lalaki nag-worry sila. Pero yun nga, sabi nyo nga, kahit naliligaw na ng landas, hindi pa rin nagtatanong. Pero sa pagkakataon na ito, for sure, sila po ay maliliwanagan at hindi na nila kailangan magtanong. So, yun po ang tanong ko, Doc. Yun bang RHU natin or saan ba sila pinakamalapit pumunta para magpa-check ka agad? Honestly po, with regards to RHU, alam ko po, wala pa silang kits for or capacity for PSA testing. Kasi po, PSA testing kasi dalawa siya, alam ko right now. Yung nakakit lang and then meron talaga yung machine na ginagamit for that. Medyo pricey siya on the side ng supply. Kaya po, most of the time, sa hospital po talaga ang pinakamalapit na meron. And so yung sa mga private natin, mga laboratories. Ang maganda po kasi currently, I don't know if Doc Francisco would agree, based on my experience, kasi dito po ako sa OPD rin ng ating provincial hospital, sa amin po, kapag hindi kasi dito available, meron kami nakamowa with other laboratories wherein pwede mo dong ipagawa that can be shouldered by the different government agencies as well. So, yung testing po talaga, ang magiging problema na lang po natin is not the price itself, pero yung availability mismo ng tests. Kasi minsan talaga, may kakulangan talaga rin sa supply. Hindi lang naman po yung nangyayari dito sa Cam Norte, pero sa other parts of the Philippines din. Nagkakaroon ng problema sa supply naman talaga. Pero with regards to kung may supply naman po, libre po yun. Lalo na kung dito po sa provincial hospital may supply po tayo, definitely libre po yung mapapagawa. Ay, okay. Follow-up question ko lang Sige po. po. Kasi di ba, ko lang po, dahil napag-usapan natin sa laboratories, di ba yung sa yakap ngayon, ano po? So, marami pong nakausap din kami from the other mga bayan sila. Alam mo yun, ang layo-layo ng pinanggalingan nila. Tapos pupunta sila dito sa provincial hospital and pagdating po, sasabihin, hindi sila dito, dun sa RHU nila. So, babalik, alam mo yun, nakakaawa yung mga nakakausap natin na, ano ba naman yan? Ano ba naman yung yakap na yan? Huwag na lang silang magparalalagay ng ganito, ganyan, ganyan, di ba? So kawawa naman na, ay wala kayo dito, hindi kayo pwede dito, balik kayo dun sa RHU nyo. So ano kaya po ang nakikita ko, alam mo yun yung ramdam mo, na nandito na kami, tapos pupuntahin pa kami kung saang lugar
nakakalungkot. At ako po, based on my experience din, na ako po ay biglang na-update. So, bigla po ako na-update sa isang private, hindi po siya private pala, dito po sa provincial hospital, na wala po akong ina-update. So, hindi ko po ina-update pa. Papunta pa lang ako doon sa agency. Hindi ko pa siya ina-update kung sang yakap ako. Pagtingin ko po, nakalagay na po ako sa provincial hospital. So, okay lang naman po yun. Walang problema. Kaya lang, totoo po na may mga laboratories tayo na wala dito. 'Di ba? Na meron siya sa private, na kailangan ko yun. So, hindi pala ako pwedeng pumunta doon, maghihintay pa ako ng October para magamit ko yon. So, napaka-inconvenient for me. So, ano kaya po ang mas maganda na, kumbaga sa aming mga maralitang Pilipino, ano pa talaga, ginagawa ba ito for us or for anything lang na gumawa ng ganon? So, yun lang naman po yung nakita namin sa nararamdaman. Sige. Good morning, Ma'am. Ang YAKAP program kasi, or dating e-consulta ang tawag. So, mayroong yung provider health facility nyo, supposed to be, may nakalista doon ng mga services na intended para doon sa mga pasyente nila. Pero, in reality kasi, dito sa Cam Norte, halos lahat ng mga RHUs ay walang laboratory. Ganun po yon. So, may tinatawag kami ni Dr. Santua na referral. Diba? Pag walang service doon sa RHU, dapat mayroon silang referral letter na ipapadala dito para ma-accommodate kayo. Kaya siguro nasabi sa inyo na wala kayo dito, at nandoon yung profiling nyo doon sa RHO, pinapabalik kayo doon. Kaso lang, ang RHO hindi naman yata nagbigay sa inyo ng referral. If mayroon yun, si Dr. Santua po yung tatanggap at ibibigay ni Dr. Santua doon sa mga espesyalista na mayroon kami po dito. Yun po yung proseso po. So, anyway, yung referral system namin dito ay inaayos namin. Actually, nagpatawag kami last 2 weeks. 2 weeks yata o last week yata. Ang involved doon yung mga RHUs, yung mga MHOs, and yung mga doktor dito sa 4 na hospital, from Santa Elena, Kapalonga, Labo District, and the Provincial Hospital. Pinag-uusap-usap ko sila dito on how to, yung proseso ng referral ay ma-perfect namin. At yung sabi mo nga na parang ARTA, pabalik-balik, patukling-tukling yung pasyente na pwede namang ikasama talaga ng pasyente, di ba? So, yun po yung aming sabi namin pinaplano, na pinaghahandaan para do sa implementation ng referral ay ma-perfect namin para yung pasyente mismo, pagdating niya dito, kumbaga, alam na nung pasilidad na pupuntahan niya na darating po kayo dahil mayroon pong referral po. At the same time, yung referral nyo, pag galing po kayo dito, kunwari, may isang slip doon na pinupunit namin at binibigay ulit sa inyo para ipadala doon sa pinanggalingan nyo kung ano po yung ginawa dito at ano po yung gamot na binigay po sa inyo. Yun po yun. Pasensya na po, pero in the long run, itong referral system natin, through this sinasabi natin yung i-consulta, yakap, mapiperfect rin naman natin yan po. Yun po, maraming salamat po. Siguro may idadagdag ako doon sa palaboratorio, lalong-lalo na sa prostate cancer, sa screening. Medyo nakafocus tayo kasi sa prostate specific antigen, yung testing. However, there is a mura, wala ngang gastos, globes lang, And of course, yung gagawa na alam ko lahat naman na nag-graduate ng doktor, alam mag-conduct ng rectal digital exam. Kaya lang yan, medyo nahihiya kasi ang mga kalalakihan, lalong-lalo na pag
babae. The same way din yun sa pag-ano ng cervical cancer screening, no? Na hindi kailangan ng laboratorio, no? Kaya lang, yan, dapat ang ating mga doktor, no, sa primary healthcare facility, sa mga RHUs, alam ko, trained naman yan lahat, no? Kasi they have the license, no? Kasi ako, before ako pumasok sa Department of Health, 20 years ako municipal health officer, talaga nagkakandak ako ng rectal digital exam. Sa screen, para ma-assure mo na pag ano ng mga signs and symptoms na nasabi na kanina ni Dr. Santua, di unang kinakatakutan nila yung prostate cancer. So, immediately there and then, during the consultation, during the examination, i-conduct mo yung rectal digital exam, ma-assure mo siya kung cancerous yun o hindi. Kasi pag matigas na parang bato, magduda ka na it's possible. So, i-refer mo siya, yung sinabi na ni Dr. Francisco na gagawan mo ng referral para matingnan na talaga, iaano na ng PSA, further workup, and so on. Pero kung pag-examine mo normal, di immediately then and there, mabibigyan mo, ma-assure mo siya na hindi po yan cancerous. Mabibigyan mo na siya ng health education para maiwasan na paglaki ng prostate at saka pwedeng pagkahulog sa cancer. And ang number 1 po dyan is healthy lifestyle. Kung naninigarilyo, tanggalin ang paninigarilyo. Yung mga bisyo, tanggalin po. At saka ang pagkain na dapat balanced diet. Kasi kung masyado, one of that is obesity. Ano? Pag obese, one of the nakaka-trigger na pwedeng mahulog siya sa... And of course, knowing na kung may genetic predisposition sa relatives. So, dapat alam mo na yung tiyuhin mo, tatay mo, or lolo mo nagkasakit ng prostate cancer, may posibilidad na mataas na ikaw meron din. So, bakit ka mahihiya? Ang doktor naman, hindi naman magsasabi, ay, digital rectal exam ko yan. No, kasi there is a privacy. No? So, dapat baguhin natin yung health-seeking behavior na hindi kaagad tayo dun sa highly, ang tawag, resource-intensive na mga examination. We have yung walang gastos lang. Kundi, yung puso lang ng gagawa ng doktor, no? May puso na gawin yon. No? And of course, wag mahiya yung tao, no? Para magpa-examine. Kasi let us look at it na dapat professional yung health worker, and of course, nandoon nakuha yung respeto ng pasyente. No? So, yan po. Thank you po, ARD. May next po tayo. Sir. Magandang hapon po. Ako si Ronald Molina ng Brigada News FM Daet. Ang DOST po, meron silang, noong mga nakaraan, meron silang dengue vector surveillance at na-identify nila yung mga lugar na mataas yung potensyal na magkaroon ng sakit na dengue. Tamang-tama po ngayon kasi nagbibrigada eskwela para lang din makapag-focus tayo. Ano ba yung mga lugar? Meron ba tayong, ang tanong ko po, meron ba tayong lugar dito sa Camarines Norte, particularly eskwelahan, na pwede nating masabi na sa surveillance ay mataas yung potensyal na magkaroon ng dengue para sa mga nagbibrigada eskwela po ay guided po sila kung saan sila magpo-focus, kung saan sila tutulong. Meron ba tayong gano'n na data, na identify na lugar na mataas yung potensyal na magkaroon ng dengue? Actually, ang dengue naman kasi, by history, kung saan yung populated area, highly populated area, doon po yung mataas na data ng cases ng dengue. So, yung mga highly urbanized, So, yung katulad ng school, maraming tao sa school, doon po pwede pong makitaan natin ng mga cases ng dengue po yun. Basta sa maraming lugar na maraming population, doon po talaga nakikita yung dengue po. Kasi yung sa data natin, Daet, marami kasi highly populated. Pero
siguro mga 4 years ago, mga 5 years ago, yung Jose Panganiban, mataas yung kanyang, mataas rin yung parang naitalaan na kaso ng dengue sa kanya. So, ibig sabihin, hindi lang po pala siya sa highly populated area. Kasi kung highly populated, daet, given yan. Pero yung Jose Panganiban, hindi siya ganun ka-highly populated ng daet. So, ito ba talaga yung pagtaas po ng kaso ng dengue? Doon lang talaga sa highly populated? Siguro, ganito to, ano? That's why we have disease surveillance unit sa bawat munisipyo, sa probinsya, and even sa regional level. Ito po, naglaro po talaga na ipakita yung importance nila during the COVID. Sana yung na-establish natin na mga surveillance unit, yung pagtrabaho nila, patuloy, isustain yun. Not only on the COVID na nangyari, but sa lahat na diseases. Particularly, itong mga common ng dengue, cholera, and so on. Binabantayan yan. Lalong-lalo na po sa vector-borne. Kasi pag nagkaroon ng isa na suspect, then through laboratory, na hospital, no? Na yan dengue, na-establish na dengue, may posibilidad po na may lalabas pa doon sa area na yon. Na usually, mga 25 meters away from that household to 50 meters, kasi kuminsan nag-iiba naman, sumasabay sa hangin yung paglipad ng dengue. So, within that range ng mga household na kayang abutin, babantayan yon. Kung mag-clustering na sa isang lugar na yon, yung particular purok na yon, nag-clustering, yung mag-aano tayo ng spraying or fogging. That's why hindi lang po one-time shot ang fogging or misting. Dapat 4 na beses yan, mga 1 week ang interval. So that yung dengue na una na mosquito na meron, mangingitlog yon. Yung mga itlog niya, meron na din yon. Pag yung sabihin natin, nangitlog siya ng 50, yung 50 na itlog naging mosquito again. So yung 50 na yon, magi-spread naman. So that's why, yung unang pag-spray, mamimist mo yung mga adult na mosquito. Then, within 7 weeks or more, yung mga itlog, mga kiti-kiti, lilipad na naman. Kaya dapat ma-misting, ma-spray uli. Then, another. So, pag na-establish mo na mga 2 months, more or less, na wala na naglabas doon na area, sa area na yun na kaso, more or less kasabi kang control. Pero kung ang pag-spray naman, dapat hindi lang isang spray, mga several yan, kasi pinag-aaralan pati yung ng hangin. Dapat makulong talaga. Kasi kung one side lang, inalaw mo lang sumuskito, lalong mag-i-spread yun, lilipat sa ibang area, which nangyari po yan years back, lalong-lalo na sa Kamsur, kasi I came from Kamsur, no? Hindi ko na pangalanan kung anong specific na municipality, talaga nag-spread. Kaya, hindi po papugi, yan sinasabi ko, ang pag-misting or spraying. Dapat seryosohin. Na unang-una, may indikasyon na dapat gamitin nito. Kasi kung minsan, nakikita ko, nakasakay sa, Franca, nakasakay sa tricycle, bug. Yan talaga ang tunog. Tapos, dadaan. Sabi ko, bakit nag-spray sa tinampo? Madinig mo naman yung mga tao na hindi masyado naiintindihan. Ay, salamat gaya, naga-fogging. Pero, dun sa tinampo, dapat isinirkulo yung area. No? Pati yung takbo ng hangin para ma-isolate yung lahat na tinatarget na adult mosquito talagang mamatay. Kasi nandun yung index case, nandun yung clustering. Hindi sa road, talagang sabi ko papugi yan. So, yan, word of caution. No? That's why before, years ago, hindi masyado ini-encourage ang fogging spraying. Ngayon, may isang requirement. Dapat may clustering. O yung banta ng outbreak. Basta clustering, banta. 2 or more cases sa isang lugar. That is clustering. May negative effect ho ba yung fogging sa health ng mga tao or
sa lamok lang? Of course, meron. Kasi namamatay nga yung lamok kasi chemical lang ginagamit. O, ang iba naman, kaya dapat certified ang magpa-fogging. Kasi ang iba, ginalagyan ng krudo. Kasi nag-hire, binabayaran. Eh, mahal yung insecticide na ginagamit. Tapapugi nga, sabi, dapat certified talaga, dadaan yan sa PHO. Yan po. Thank you, Doc. Kay Doc, sige po, Ma'am Donna. Good morning, Sir Molina. I would like to correct lang po yung statement kanina, yung DVS was not conducted by DOST. So, the PHO requested sa DOH to conduct and facilitate the DVS dun po sa may mga high-risk na area last year. So, we conducted DVS at Barangay Lagon Daet and at Barangay Mangkamagong Daet, Basud last year. So, it was initiated by the Provincial Health Officer 2 and with the help of the municipal health officers ng dalawang municipalities. And of course, nandyan yung DOH po to facilitate the dengue vector surveillance. So for now, this year, 2026, wala pa kaming DVS because bumaba nga kami ng 51% from last year's data. So it was DOH, not DOST po. So, thank you po, Ma'am Colleen Nieva. Ang paggawa ng dengue vector surveillance, hindi naman yan gagawin basta-basta. However, yung previous na ginawang dengue vector surveillance, dapat tatandaan na nandun sa area na yon. Gagawin lang yan the same way pag may banta ng outbreak. No? So, saan ang posibleng area? Kasi magkakalapit. No? So, titingnan yan how dense. No? How dense ang mga mosquito na may possibility na may dala ng dengue. So, with this, magiging na yan a sort of guide na dapat masigasig talaga tayo. Or it can be used as an indicator na talagang it's a must na mag-fogging. And it will also alert our household na huwag kayong tutulog-tulog, mag-participate kayo sa search and destroy. Kasi kung minsan, ay, nandyan na, bahala na sila. Ayaw papasukin sa, ang experience ko, personal, ayaw kami papasukin sa bahay na yon. Kasi, ewan ko kung anong tinatago nila or what, o yung privacy naman siguro, yun akala nila madidisturb. However, after a week, isa sa member ng family, nagkasakit, namatay. Eh, sabi ko, sayang, sana hindi na nagkasakit. And on investigation, di syempre, ma-open up na kasi nangyari, kasi yung buong palibot nag-participate, pero siya hindi, then may nangyari. Di nag-open up siya, nakita namin yung flower base nila na may tubig. Doon. So kung minsan itong mga simpleng bagay na kakaligtaan, na o-overlook. Anything that is nakatihaya, na may tubig, it's a possible na pangitlugan, pamahayan ng mosquito. Lalong-lalo na pag nag-dengue vector surveillance na establish na sa area na yan ay may vector, yung Aegypti at saka Albopictus. Ito lang po na dalawa yan ang carrier vector na mosquito. Kasi yung ibang mosquito, hindi siya nagdadala ng gano'n na ng dengue. So, yan po. Yan man ang kagandahan pag nag-DVS. No? So, yan po. Last na lang po kay... sige po. Hello po. Sigundan ko lang po yung sabi ni Doc. Yung DVS po, isa po sa mga purpose niya, ba't po ginagawa siya? Para po makapagbigay ng recommendation kung ano pinakamakandang intervention na gagawin doon sa isang lugar na high risk. Kung ano po yung mga container na usually na may naging breeding site ng mosquito. For example, sa isang lugar sa Naga City, di ko nabanggitin yung lugar, naging breeding site niya is yung mga halaman na
halaman na mayroong stagnant water. Di ko, basta mayroon marami ng dok sa Nage, yung ano, mga ganyan. Tapos, mapansin niyo po, sabi ni Doc, importante po ang search and destroy kasi isa po yung pinakauna sa strategy yung, na search and destroy. Kumbaga yun, gawin natin ng maayos yun, malamang walang vector po. Saka isa po yung pinaka factor, maliban po sa weather, ba't po bumaba ang dengue cases po, hindi lang po sa Bicol region, kahit po nationwide, bumaba po yung case ng dengue. Kasi po yung kick off ng alas 4 kontra dengue, simula po nun, nag-decrease po yung mga cases po per region po, kabilang po ang Region 5. Thank you po. Kay Doc Israel na lang po. Doc, pero bago kay Doc Israel, Ma'am Donna, yung sa DOST po, and hindi po yung last year, because may mga interviews din po kami ng mga nakaraan from the DOST regional office. Thank you po. Doc Santua, sir, meron ba tayo, Doc, na date, Camarines Norte, na local, ilan ba ang mga kalalakihan natin sa ating population na nagkakaroon ng prostate cancer? Local po, meron ba tayo? Thank you po. Currently, sir, when I was given this task nga, yun din yung una naming hinahanap. Unfortunately, wala kaming mahanapan na data specifically for prostate cancer. Meron kami, may pailan-ilan kaming data na nakukuha with regards sa BPH or benign prostatic hyperplasia, yung paglaki lang ng prostate. Kasi most of the time po, sa totoo lang, dito sa atin, kasi ang daming lost to follow up ng mga pasyente. Tapos, not only lost to follow up, sabi ko nga ho, kahit naman anong klaseng cancer, di ba ang daming kailangan pagdaan ng diagnostic exam, ang dami pong mga for you to definitely say na ito talaga yung klase ng cancer in staging na meron ka. So, ang nangyayari po sa aming mga pasyente, natetenga siya, halimbawa, kailangan tapan ng mga ganitong eksaminasyon, hindi na po nagpo-proceed with regards to testing pa further for specifically for prostate cancer. So, minsan hindi natin na kukuha talaga, yung catchment natin hindi masyadong ganun kaganda. So, mostly po, pag tingnan natin yung mga datos natin, ang datos lang na meron na namin nakukuha talaga is more on for the prostatitis at saka benign prostatic hyperplasia. So, yun lamang po dito sa atin. Kahit nga po actually sa buong Pilipinas, hindi rin ganun kaganda ang data when it comes to prostate cancer talaga. Mostly benign prostatic hyperplasia yung mga nakukuha lang ng mga pasyente. Pero based sa Philippine data nga na 2022 pa, yun nga, ang approximate lang is kada isang oras, may isang pasyente na da-diagnose with prostate cancer. Thank you po, Doc. So, we have follow-up. So from Radyo Bantayog FM po ulit. Yung question ko ba is about sa blood donation. Marami kasi akong natinig or may mga nagsasabi po na natatakot po silang na baka daw po manghina o magkasakit po sila pagkatapos daw po mag-donate. Ano po ba talaga yung katotohanan po tungkol doon? And ano po yung mga karaniwang maling paniniwala po tungkol sa blood donation na hanggang ngayon po ay pumipigil po sa mga tao na mag-donate po ng dugo? So, to start, yung, ano nga po ulit yung first question, sorry. Naalala ko lang yung myths. May mga nagsasabi po or may mga naririnig po ako na natatakot po silang mag-donate ng dugo kasi baka daw po magkasakit or manghina po sila. Okay. So, sa blood donation naman po, regulated naman po yung kinukuha lang na dugo sa isang tao. 450 ml lang po yan. So, less than sa isang bottle po siya ng water. Tapos, kaya po tayo may screening muna, counseling, para to make sure na talagang eligible for donation yung donor. Tapos, may mga standby naman po tayong doctors and nurses during blood donation process just in case lang po na magkaroon ng reaction. Pero out of 100 po na nagkakaroon, na nagdo-donate, usually 1 or 2 lang naman po doon ang nagkakaroon ng reaction. Naaagapan naman po namin kaagad kapag napapansin po namin na parang magkakaroon ng reaction, ini-stop na po kaagad namin yung blood donation process. Hindi na po namin hinahantay na mahimatay po sila or mahilo before para lang makomplete yung isang bag. To protect din yung safety ng donor para
hindi sila matraumatize, maging regular donors din po namin sila. Doon naman po sa parang myths na about blood donation drives, number 1 po is yung sa about sa menses. Kaya usually, karamihan sa mga babae ayaw mag-donate kasi iniisip nila pagka may menses, hindi daw po pwede mag-donate, which is wrong. Pwede naman po sila mag-donate as long as yung hemoglobin nila is okay. Ang last part po ng physical exam namin is hemoglobin determination, which checks yung hemoglobin po ng donor. If okay po yung hemoglobin ng donor, pwede po sila mag-donate. Pag masyadong mababa or masyadong mataas, hindi po sila eligible to donate. Another one is puyat. Hindi po lahat ng puyat hindi po pwedeng mag-donate. Although, ini-encourage pa din namin yung may good rest, may good sleep, para iwas din po sa reactions. Hindi po sila mahilo, hindi po sila mahimatay during the donation process. Pero, minsan po kasi, yung ibang tao, since yun na yung regular time talaga nila matulog, yun lang talaga yung number of hours of sleep nila, usually. Pero the next day, kaya naman po nila ang sarili nila, pwede naman po sila mag-donate. Yun po. Ano pa ba? Sa mga senior citizens po, may mga up to 65 years old po ang pwedeng mag-donate. Kahit first timer ka po na 65 years old, hanggat hindi ka po nagsi-66 years old, pwede ka pong mag-donate. And then, kapag regular donor ka naman po, hindi pa lumalagpas ng 1 taon yung last donation mo, talagang every year ka po or every 6 months, every 3 months ka po pwedeng mag-donate, nagdo-donate, pwede pong up to 70 years old ka mag-donate. Yun po. Another thing pala, yung sa, nabanggit ko na din po, every 3 months po pwedeng mag-donate. Basta lumagpas na ng 3 months yung last donation mo, pwede ka na pong mag-donate. Hindi siya kailangan 6 months lang. Yun po. Thank you. Hello po, Jason San Fernando ng ABS-CBN News. Actually, naitanong na yung iba kong questions. Pero, dun po sa presentation kanina, napansin ko yung patungkol sa 1% achievement ng mobile blood donation na medyo maliit po yung accomplishment. Pero nabanggit din doon na parang nakapagbigay tayo ng incentive sa ilang mga municipality like Labo, Basod, Mercedes, and San Vicente. Ito po bang incentive na binibigay natin? Saan po siya nakapaloob na program? Is it ordinance po ng provincial government or talagang saan po siya naka-anchor na programa? Program. Opo. So sa National Voluntary Blood Services Program po. And then yung issuance po ng incentive, intended po yun for utilization sa blood program. So nag-i-issue kami ng advisory sa mga munisipyo na nabigyan ng incentive kung para saan lang po yung incentive gagastusin para hindi siya mapunta sa ibang programs. Ma'am, ano yung nagiging problema dun sa Ano po yun? kung bakit medyo mababa yung turnout nung sa ibang mga bayan po? Yung hindi pa po nakaka 1%. Yes po. Yung other po, like dun sa nakita nyo dun sa presentation, may challenges. So, yung iba, insufficient yung fund. And then yung iba, medyo mahina pa yung donor recruitment. That is why yung donor recruitment officer natin, na si Ms. Donna Colinieva din, sa katauhan po niya, so siya pa rin ang DRO ng province, bumababa po yan sa mga munisipyo para tulungan yung mga may hina pa ang recruitment na municipalities. And then, yun lang po sa ngayon, yun yung mga problema. Ano po yun? Yung isa pang nakikita naming problema dun sa bakit hindi na-attain yung 1% is like for example sa diet, mayroon kasing Philippine Red Cross. So yung Philippine Red Cross at yung program namin, kuminsan, nag-uunahan po doon sa mga
sanang mag-volunteer na magbigay, ano. So, isa yun sa nakikita namin. Pero sabi nga namin, ayusin lang namin yan para hindi, kung ano yung dapat doon sa Philippine Red Cross, no? Like for example, the national, mga national agencies, so, sa kanila yung dapat, ano? Para hindi na para hindi aagawan, ano? Para lang yung aim natin na 1% ay maabot natin. Actually, Doc, kasama yan doon sa ipa-follow up ko. Kasi normally, ang nangyayari, gaya nga na sinabi po ninyo, may Philippine Red Cross pa tayo. Pero pag tinignan po natin, ang dami na rin kasi, ang daming mga civil organizations na nagkakandak ng mga mobile blood donation drives. At gaya nga po ng sinabi kanina sa paliwanag, kailangan 3 months bago ka makapag-donate ka agad. So kung regular ka nagdo-donate, tapos nakapag-donate ka sa isang programa ng isang civil organization, tapos biglang may schedule pala ng MBD sa isang municipality, gusto mo mag-donate pero hindi ka makakapag-donate. So papaano po maha-harmonize ito? And meron po ba tayong umiiral na, palagay ko hindi naman siguro polisiya, meron ba tayong umiiral na panuntunan or gabay man lamang dito po sa mga grupo na nagkakandak? Kasi like for example, ang Rotary, nagkakandak din sila ng ganyan. Yung mga Eagles Club, nagkakandak din sila ng mga ganon. So, ano kaya po yung pwede nating gawin para ma-harmonize siya? Para kahit papaano naman, nare-reach din po ng bawat municipality yung target po nila na 1%. Ganito na lang yan. So, we will activate the Provincial Blood Council so that doon sa Provincial Blood Council, magkakaroon kami ng polisiya, no? Doon sa, sabi mo, hatian, ano? So, madali lang naman yan. So, through the Provincial Blood Council, no? Ay activate ni Dr. Armia, no? Para mag-usap-usap yung mga stakeholders involved in blood donation, ano? Yung sinasabi mga organization. Usually, yung mga organization, hindi naman talaga sila nagkakandak. Nagre-request sila. It's either Red Cross or sa amin, ano? Ganun lang po yan. Pero pag-uusapin namin. Yes po. Bali po yung sa katulad ng mga organizations na yon, mga non-government organizations, parang ang nangyayari po is sila po yung magpapasponsor ng blood donation drive, pero yung technicalities po nun, in collaboration po yun with the Provincial Health Office or ng Bicol Medical Center. So yung bilang po ng ng nakokolekta nila, na nakakount pa din po siya. Pero doon na nga po, either sa sa Provincial Health Office or sa amin sa Bicol Medical Center or sa Red Cross. Yun po. Okay, thank you po. Lipat po ako sa prostate cancer na concern ni Kuya Norge. Ano po yung madalas or may mga na-encounter po ba tayo na mga misconception patungkol po dito sa prostate cancer? And papaano po natin siya itinatama para mas lalong maunawaan itong ating mga kababayan? Kasi parang kahit sa data gathering po, ang hirap. Kasi yung iba parang hindi na nila naitutuloy. Parang makapagpa-check lang sila ng una tapos wala na. Ano ba yung mga common misconceptions? And paano po natin ito maiaayos or maitatama para mas madaling maunawaan po ng ating mga kababayan? Actually, sir, honestly, wala namang masyadong misconception when it comes to your prostate. Meron lang mga paniniwala na, for example, yun nga, yung question kanina, kaya siguro na question din, kasi yung usual paniniwala na when you have an active sex life, mababa yung chance mo of getting of getting prostate problem for that matter. So, sa amin, sa pag nakakakonsulta naman kami, wala naman silang misconception kung bakit hindi sila nagpapatest sa prostate. Nagkakataon lang na nagpapatest sila sa prostate for the reason na dahil may sintomas na. So, yun yung nangyayari. Not because they believe na they're not prone to having a prostate disease, but rather, yun nga, nagpa-check na sila dahil may sintomas. So, right now, wala namang misconception of them not having one, ng prostate problem. It's just so happy lang talaga na siguro right now, hindi aware yung mga kalalakihan din, most of the guys, na
anyone can actually have prostate cancer. So wala namang excluded doon kasi nga sabi sa mga risk factors, isa sa risk factors is yung age. So yun lang talaga na kapag tumatanda ka talaga mga lalaki 50 years or than above, talagang they're prone to having or tumataas yung risk mo of having your a prostate problem. Pero other misconception kung bakit hindi sila nagpapatest. So far, wala naman, sir. Talagang nagkakataon na nagpapatest na ng for prostate. Kasi nga, symptomatic na yung pasyente. Meron na siyang symptoms na. Pero ang common talaga na encounter lang namin is yun nga, sabi nila, na if you have an active sex life, hindi ka magkaka-prostate problem, which is hindi siya totoo. Yes, kaya Doc, mabenta yung mga parang mga supplements na pampagana sa kasi wala naman sir, kino-correlate sila sa prostate so far. Parang wala naman ako nabalitaan. Wag nating i-promote. Okay po. So, siguro sa dengue din po ibalik ko yung alas 4 kontra mosquito. Madalas po kasi, lalong-lalo na dito sa atin sa mga province, pagkapatak na ng alas 4, alas 5, alas 6, yung mga nanay nagwawalis at nagsusunog ng mga dahon. Parang ito yung version nila ng kanilang misting or fogging. Ano po yung masasabi po ninyo dito? And ano yung siguro mga paalala natin sa ating komunidad? Kasi parang mula noon, ng mga bata pa tayo hanggang ngayon, talagang inire-relate pa din po nila na ito yung panglaban po natin sa lamok. So, yung pagsunog, so kung titingnan natin, we must be conscious of the climate change. So, as much as possible, burning is not advisable. Mas preferred po yung composting. Nahuhukay, mga 1 to 2 meters, then lalagyan ng fencing. Yung lahat na nabubulok, dapat dun ihulog. So, at saka ang isa ko pa dyan, yung shrubs, sa kapalibutan ng bahay, yung mga damo, dapat lilinisin. Kasi it can be, hindi naman pamumuguran, yung ini-stayan, dinadapuan ng mga mosquito, di ba? So kung maliwalas yung kapaligiran ng bahay, ang chances na pumasok sa bahay mo medyo mababa. No? So yan. Kaya importante din yung paglilinis. Kasi yung mga takip ng tansan, yan, kuminsan napakaliit, pero during sa entomological investigation, nakakakuha tayo dyan ng mga wrigglers, tsaka mga itlog ng mosquito. So, aalisin niya. Kaya very important din yung paglinis. And ang paglinis po, hindi lang yung pagsabing magsisigit, search and destroy. Kaya yan ang pinaka-mainstay. Kasi kung walang mapapangitlugan, walang nakatihaya, lahat nakaloob, walang mabubuhay. Diba? So, it's really very important na maintindihan ito ng ating mga kababayan na kalinisan, no? But may kasabay na search and destroy na ginagawa. Hindi lang sa labas, but sa loob ng bahay. Thank you very much po, ARD. So, do we have any more additional comments? Questions? Wala na po? All right. So, maraming salamat po sa ating mga media for your queries and sa ating mga resource po for your in-depth discussions on our press conference. So, at this stage, bilang pasasalamat po namin sa inyong lahat, we would like to extend this certificate of appreciation po sa ating mga partners, sa ating mga resource persons for sharing their invaluable expertise and knowledge on our topics for today. So, starting po muna tayo syempre sa ating long-term partner na po sa ating sa DOH. Of course, actually, hindi lang po sila yung nag-host sa ating press conference. They're very proactive po actually sa pag-coordinate, sa pag-organize ng ating venue and ng ating
of course, yung food and everything po, very proactive po sila. Maraming salamat po sa ating Camarines Norte Provincial Health Office. None of this would be possible without your generous help po. So, let me share this certificate of appreciation po to Dr. Arnel E. Francisco. Thank you po, Doc. And to the PHO Camarines Norte team po. So may we call on Dr. Ray po, ARD, to give this certificate po to Doc. Sige na po. Dito po tayo sa gitna. Doc, maraming salamat po and the team. So, for a while lang po, ibigay lang natin yung token. Sige po. And isama na po natin ang ating very dedicated and hardworking hepo na si Miss Sofia Ravago po. Maraming salamat po, ma'am. Sama na po tayo. Sige na po. Maraming salamat po. Later on, may token din po tayo. Opo. So, ayan. So,